Yo, if you're watching this, I'm gonna do a live boxing commentary of the Shakur Stevenson and Teofimo Lopez fight. At may nangyari lang dito. Pakita ko agad sa inyo. In-upload ko lang. Teka lang, ano pakita? Tanggal yung buhok eh. Natanggal yung buhok nung boxer. In-upload ko sa Facebook pakita ko ulit pag umulit natanggal yung buhok ng boxer na ni Ibe. Teka. Nakakatawa talaga. Boom. Natanggal. Nabusan ng buhok. What's up guys? Salud, Powcast Sports. Welcome back sa ating pong live show. At pag-usapan po natin yung mga laban ngayong araw na ito sa Amerika. At iba pa, syempre usapan tayo boxing at sa mga kapasok lang po dito. Kaka-live ko lang. No? Hindi ako talaga nag-live na maaga para mas maka-extend ako na medyo late. But right now, we're watching Miller and Ibe on the fight card of Shakur Stevenson and Teofimo Lopez. Yan po yung fight na abangan po natin. So, banggit lang muna ako ng sponsor ko. I'm sponsored by Arena Plus sa Stigsa Sports. You can check it there. Baka mapanood nyo. At kung maglalaro kayo dyan, just be responsible. Only 21 years old and above. Lisensyado po ng pagkor yan. At kung wala kang pampusta at wala kang pera, wag ka na maglaro. Okay? Para lang yan for fun. Enjoyment lang. Pag kayo ay kayo po ay magbebenta ng kabayo, kalabaw, kung ano man yan, wag po. Okay? So, magandang umaga sa inyo lahat. And I'm very happy again. 86 people right away on ating Twitter. 37 and 61. Thank you very much. Lahat ng tanong, sasagutin ko basta boxing. Pati tungkol kay Milan Melindo. I love you, Milan. Walang pikuna, walang asaran. Pero sana hindi ka nagbura para dire-diretso lang ang asaran natin. Ano? Thank you so much. Mag-intro lang ako ng mabilis. Hindi ba ako naglalag? Double check ko nga kung naglalag ako. Naglalag ba ako ngayon? Hindi pa po nagsisimula yung laban. So, intro lang ako ng mabilis. Powcast Sports, the number one independent sports voice of the Philippines. Okay naman. Hey, sorry guys. Magandang araw po sa inyo lahat. Nasa gitna ba ako? Yan, nasa gitna. Okay. Thank you guys. Share muna tayo guys. And then mamaya pag-usapan natin yung as always guys, na-share ko na po sa ito po live commentary lang kasi bawal ako mismo yung magla-live ng laban, but you can watch it sa Ring Magazine tsaka sa DAZN po. Yung link po nasa description ko, or you can send me a message and click on the link 3 option para po kayo po ay makapanood ng legitimate. Hindi po kasi tayo nagpo-promote ng nakaw eh. Tayo ang ninanakawan dito. Ang dami mga magnanakaw ng content. Kanina lang, isang araw lang nakita ko may nagnakaw pala ng content ko ng Kenneth Luber. Burado yung burado lahat, walang credit, buong video yata yun eh. Hindi ko pa nare-report. So, kung sino ka man, relax ka lang dyan. Pagkakita mo muna, ha? Teka lang. Salamat po, salamat. Thank you very much. So, sige. Mukhang dumadami na tayo. And I wanna give you my initial thoughts and predictions regarding the Teofimo Lopez and Shakur Stevenson. So, in short, I am for Shakur Stevenson. Because for a while now, napansin ko, so may ilan po na mga boxers na umaakyat ng timbang. And then, sila po yung usually mas skilled fighter. I'm not saying hindi skilled si Teofimo, but like for example, ginawa ko ng basihan kasi last time, ang mga pinipili ko yung mas malalaki. Like kay Terence Crawford tsaka kay Canelo Alvarez, I actually picked Canelo Alvarez over Terence Crawford. Eh, layo nun. Now, I'm not saying na pareho ganun kagaling si Shakur Stevenson kay kay Terence Crawford. But I'm saying is hindi sila ganong kalayo ang laki, and I think magaling si Shakur Stevenson, defensive din. So I think it's probably gonna win. Okay?
So let me also tell you that there are two boxing fights happening today. So one of which is happening in San Juan, Puerto Rico. This is also a big boxing event. Itong big boxing event na ito is promoted by Top Rank, Bob Arum, Top Rank. And that will be highlighted by Xander Zayas versus Abbas Barrow. I don't know if I pronounced the last name, but that is the main event of that card. Pag-uusapan po natin yan. At ngayon, of course, pinapanood natin yung laban po ni Baby Miller sa undercard po. No? Ang kalaban niya po dito ay si Kingsley Ibe. Yeah. So, kanina po, Ziyad Al-Mayuf defeated by a unanimous decision by Kevin Castillo. And then Austin Williams won by a unanimous decision against Wendy Toysan. Magkakapi lang ako. Guys, na-share nyo na ba? Pa-share naman po. Thank you po. Teka, tanggalin ko lang yung background ha. Taga saan po yung mga nanonood sa akin? Updated ba kayo sa bago kong kaaway? Sino updated sa bago kong kaaway? Ibe is winning here. So, si Miller pala yung si Miller pala yung nakalbo. Lagya. Sa lagya talaga ito si Miller. Nagpapogi kasi sa boxing. naglagay ng adag dito sa ibabaw ng buhok. Naglagay ng buhok. Teka. Mali pala ako doon. Tunoy na bangis ng Pinas, boss ba? Sino updated? Nakaaway ko si Milan Melindo. Shoutout po. Good morning, Sir Pao. Magbabasa na nga ako ng comment. Teka lang, replyan ko lang. Sandali, tanggalin ko lang din yung background. Shoutout tayo after this na. Tanggalin ko yung background ng konti. Ina ako na lang. Woo! Handa akong tanggapin ng bash at hate. Sensya na guys sa mga yung ating landscape, yung ating live sa Facebook nakatayo ngayon eh. So hindi ko rin alam kung ilan ang nanonood sa nakahiga at saka nakatayo na sa YouTube. Alright, let's do this. Magandang umaga po sa inyo lahat. Ito yung ating fight card. Kita ba? Sino pala panalo? Ito po, nabanggit ko, wala pa pong panalo. Maaga pa eh. Again, uulitin ko po So sa mga po nanonood sa akin, ang boxing fight po usually pag main event, nagsisimula po yan ng mga around lunchtime. Para namang antagal yung hindi naging fan ng boxing kay Manny Pacquiao pa lang. Sanay na tayo dapat na ang main event ay around lunchtime. So ngayon po nagsisimula na po yung main card. So yung event actually mismo maaga yung nagsisimula. Around 7 o'clock pa lang, marami na po mga undercard fights ang pinapakita. So, yan po yung totoo dyan. Pero hindi na po natin napapanood yun dahil napuyo tayo kagabi dahil busy tayo sa pakikipagkwentuhan sa mga fans. Okay. Alright, Ibe and Miller still ongoing and I'll see you guys hanggang mamaya tayo dito ha. And so, okay, ipapaliwanag ko rin po. So, napansin nyo po ba sa Facebook na pag nagsisend po kayo ng bagay na illegal, lalo na yung mga live stream, minsan po kayo po ay either nabablock or or anong tawag dito, hindi nyo nasisend na tapos pwede pa kayong magka-issue kay Facebook kasi bawal po. So, lalo na po sa akin, kilala na po ako sa social media, lalo na sa mundo ng boxing, markado na po tayo. Isang pagkakamali lang natin, talagang goodbye. I hate to see you go but have a good time. Yan po ang problema natin. Kaya sa mga nagagalit sa akin at bakit daw
ang tawag dito, bakit daw hindi ko pinapakita? Hindi ko talaga kaya. Ako po, pati sa local boxing, pag sinasabihan ako na mag-video or pinapayagan ako, pinapa-cover sa akin, that's the only time I do so. Especially 2025, nagsimula yan, 2026 gonna be the same. Hindi po tayo basta-basta nakuha ng mga live footages. Kailangan po bayadan yan. Kaya nga po, sabi ko sa inyo, para masanay at makita ng The Zone, makita po ng Paramount Plus, makita po ng Thriller na ang Philippines pala ay magandang sports or boxing market para magkaroon ng big event. Kailangan makita nila na marami pong bumibili ng mga legit na pay-per-view live stream na binabayaran. Pero kung karamihan po ay asa pa rin sa Facebook, ay wala namang masama para sa akin lang, hindi ko siya mapopromote. So maghanap na lang po kayo. The best thing that I could do for you guys is let you know and share to you what is happening in the fight. So for example, right now, I am watching Miller versus Ibe in round number 6, scheduled for 10. So yan po, no? And one more thing, siguro, maybe we can find a way kung paano, tawag dito, paano natin ma-share sa inyo yung ibang link. Actually, kahit sa JC, sa mga group, bawal na rin yan eh. Nahuhuli po kasi yan eh. So, pasensya na po. Kape tayo, kape. Ay, sandali, na-share nyo na ba? Pa-share naman po. Warang 3 pa lang nag-share eh. 3 pa lang nag-share. So, meron naman mga nag-share na iba dyan kung anong nangyari. Pero ako hindi ko talaga ma-share. Okay? So, 438 of you guys watching again sa ating iba talaga. Teka lang Salud of Powcast Sports. Salud of Powcast Sports. Salud. Salud. Pagpapinoon may katapa. Salud. Salud. Teka lang guys yeah, I'll give you my prediction. Share lang muna tayo para hindi pa na-share eh. Pa-share po. Makatulong man lang kasi alam mo na, humihina daw ang kita. Kasi bait-baitan na daw yung ibang boxer na maangas. Hindi na daw mai-content. Yeah, talaga yung mga tao. Bisa no? Hindi mo maintindihan kung anong gusto eh. Pag malungkot ang boxing scene, taga Shakur versus Teofimo live commentary only. Yeah. Yeah, I will tell you what's happening pero hindi po sandali lang share nyo muna. But I will tell you exactly what's happening as it happens, but not on the Miller versus Ibe. So after this one, I will go ahead and do a blow-by-blow commentary of what is exactly happening on the fight. Okay? And I will also give you insight right now. Nagsa-set up lang ng konti. Ayan, salamat po. Ipa-share kasi kailangan medyo para hindi pa ulit-ulit. Parang di ako makahinga, parang may nakakaisip sa akin Okay. Salamat guys. Okay. Simulan na natin ating usapan at ating kwentuhan. Unahin ko muna bago ako magbasa ng comment. Bigyan ko lang kayo ng mabilis lang na prediction ko sa laban kasi marami nagtatanong. So, Shakur Stevenson versus Teofimo Lopez, certainly a great matchup. Magandang laban talaga ito and I honestly believe na ito po ay pwedeng manalo either or of the boxers. Parehong merong qualities. Again, tatandaan natin itong si Teofimo Lopez tumalo na rin ng isa pong napakagaling, napaka-technical na boxers. Papakita ko sa iyo kung sino tinalo nito na napakagaling Ngayon Vasily Lomachenko tinalo niya. Tinalo na po niya si Vasily Lomachenko back in 2020 when a lot of people are not expecting him to win and tinalo niya si Vasily Lomachenko. Alright? So, sino ba mas magaling sa boxing? Si Shakur o si Vasily Lomachenko? And I'm talking about the technical side. So, sino po mas magaling sa dalawa?
So, yung mga nagsasabi na walang pag-asa si Teofimo Lopez, meron pong pag-asa. And if you look at the card, no, the last 6 opponents of Teofimo Lopez is Arnold Barbosa Jr., Steve Claggett, Jermaine Ortiz, Josh Taylor, Sander Martin, and Pedro Campa. These are great opponents. Okay? And again, isa pa lang nakakatalo po kay Teofimo Lopez, and that was when and that was a split decision against George Cambosos. Pero ito rin, iisipin mo rin. So makinig ka po Isipin mo rin, tinalo nga siya ni George Cambosos. And si George Cambosos, nakita ko na personally yan, nakausap na natin, nagpunta yan dito sa Pilipinas. Again, di natin ano? Pero Cambosos is not known to be a stylistic boxer. Tinalo nga siya, no? Kumbaga, itong si George Cambosos, if ititignan mo yung record niya, 22-4. So, is he that good? Kasing galing ba siya ni Shakur Stevenson? So, yan ang tanong, no? So, meron good, meron bad. Now, si Shakur Stevenson naman, if you look at the career of Shakur Stevenson, tingnan natin dito. Again, bako lang Again, ito sa Teofimo. Si Teofimo, also, may mga nakikita ko kasi kagad na nagko-comment na knockout yan. So, Teo, 13 KOs out of 22 wins. So, yung kanya pong knockout percentage is 59%. May lakas si Teo, but I do not know kung matamaan niya itong si Shakur Stevenson. That's the thing. And ang dami po kasing ang dami po kasing nagsasabi na yung lakas magtumama yan pag tumama. So that's why we give chance to Teofimo Lopez. And again, super lightweight champion. So sa tingin ko may pag-asa siya lalo na pag tumama siya. Pero again, hindi rin naman siya ganun kalakas at nakatalo sa kanya. Si George Cambosos. Hindi natin minamaliit si George Cambosos, but I'm just saying he's facing a Shakur Stevenson right now who is undefeated. So Shakur Stevenson undefeated and 45.83 knockout percentage ni Shakur. So he's not known to be a knockout puncher, but I will tell you something that you need to consider. So ito po, kung hindi pa kayo hindi pa kayo nakaka-Arena Plus, please, bago ko sabihin to, gamitin nyo po yung link ko and then mag-join po kayo sa GC ko. Pipindutin nyo yung link 3. Nandun yung link ng Arena Plus, nandun yung link ng The Zones where you can watch it, and nandun din yung link ng GC para makapagtanong kayo sa akin. And also be responsible, guys. Again, just for fun po ito, ha? Okay, just for fun at saka walang pikunan, ha? Yung mga pikon na nagpupula ng Italy. Okay. Anyway, taga. Ito na po. So, ito yung gusto kong i-consider naman ng mga makashakur dyan. Tsaka walang sisihan dito, guys. I give my prediction. You have to be responsible if you want to take it or not. Hindi naman tayo 100% na tumatama. Although minsan parang mas gusto ko pa na nagkakamali ako. Alam mo kung bakit? Pag nagkakamali ako, parang mas nagtitrending ako eh. Parang mas gusto ng tao na ako'y nasasaktan. Mas gusto ng tao na ako yung biyado eh. Parang gusto talaga ako pabaksakin ng mga tao. Ganyan talaga tayo dito sa Pilipinas, ano? Pero malakas to si Salud eh. Hindi basta-basta Hindi basta-basta natatalo. Anyway, let's go back to Shakur Stevenson. So si Shakur Stevenson is of course fighting Teofimo Lopez para po sa WBO World Super Lightweight. Okay, World Super Lightweight. So that in itself should give you a clue. Ano yung clue na sinasabi ko, guys? Does anyone, babasahin ko po, ano po ang first time na gagawin ni Shakur Stevenson ngayon na pwede po kayong mag-isip, why? And why is Shakur Stevenson doing this? And what's the difference? So, let me ask you guys. So, babasahin ko po sa comment section kung ano yung first time na gagawin po ni Shakur Stevenson dito po sa laban na ito. Okay? Let me know, guys. Let me know po. Huwag kayong mag-comment ng kung ano. Babasahin ko muna yung comment na, again, ipapakita ko sa inyo ulit yung
yung nandito. Good morning po, good morning. So, like what I said, si Shakur Stevenson, marami nagsasabi na siyang mananalo. Meron mga nagsasabi. Pero meron pong gagawin si Shakur Stevenson na first time niya palang ginawa sa kanyang career dito. Okay? First time, not in his career. I mean, kakaibang teritoryo ibig sabihin ko. Siguro, ano lang, na I missaid it, hindi yun ang ibig sabihin ko. Parang ano po, first time niya dito. Parang ganon. Parang ito yung kakaiba. Meron bang magsasabi at meron bang yung tunay na boxing fan na makakapagsabi na ito po siguro the additional clue is this. Shakur Stevenson since 2023 has not done this. Since 2023 po, kinalaban niya si Yoshino, kinalaban niya si Edwin De Los Santos, kinalaban niya si Artem Harutyunyan, kinalaban niya si Josh Padley, kinalaban niya si William Sibeda, and then now kinalaban na si Teofimo Lopez. First time niya itong ginawa since 2023. Ano ito? At babasahin ko, isa-shoutout ko yung makapag-comment. Nang nasa isip ko na ginagawa po ni or gagawin ni Teofimo Lopez, ni Shakur Stevenson dito sa laban na ito. Sige nga, hindi po siya inside the ring. Something else. Hindi ko lang binibigay mismo yung pinaka-clue. Pero ano po yung pagkakaiba since 2023 na laban ni Shakur Stevenson to now. Let me see the comment. Tingnan natin guys. Pa-comment po kung alin po yung tingnan natin. Tingnan natin. Hindi siya ginagawa sa ring. Sige. Hindi siya ginawa sa ring. And this is going to make you consider kung negative or positive ba ang mangyayari. Yan, may nakaano rin. Okay. So, there is a saying. Shoutout muna tayo dito sa aking member, si Casey Motivates. Salamat po, Casey Motivates. Kung kayo po ay gusto rin makakita ng exclusive video para po sa mga secret, no? Gagawa ko ng maraming ngayon yan. Actually, gagawa po ako ng content pa dedicated sa totoong nangyari kay Bilan. Isa pa, okay? At ang gagawin nyo lang, magbe-member lang kayo sa YouTube, and then you will get exclusive access po sa mga I wouldn't call this private video, members only video. Yun po yun para sa mga nagmamahal na members. Meron akong 100 plus members na nagbabayad na I think 49 or 75 pesos. Pag dumami pa yon, mas dadamihan ko pa yung content doon. Okay? Okay, ito na. Yes, nakatama po si CGG umakyat ng weight. So, first time po na aakyat ng timbang nitong ni Shakur Stevenson. So, basahin ko muna. Hindi po napikon. Ano yung ibig sabihin mo? Si Milan ba? Buti sana kung may weather set talaga si Shakur. Okay. Home court hindi. Move up in weight. That's correct. Panotski ni Milan. Mga panotski ngayon ang trending Member na kayo ng mura lang. Can buy per here. Can buy per pala to. Bago sana big fight of Teofimo Lopez, we'll try to do that to. That is what. Okay, I will tell you. Okay, salamat again sa kay Casey Motivates. Kita-kita kasi yung mga comment ni Casey Motivates. Tsaka inuuna ko syempre yung mga nagbabayad. Okay. So, here's the deal, okay? Habang pinapanood natin yung round number 9 ni Miller at saka ni Ibe, na ang pinaka-highlight ay natanggal yung book niya, panoodin niyo po sa Facebook page ko. Nilagay ko na po. First time aakyat ni Shakur Stevenson sa 140. Now, ako, I think, no, yung mga lower division, magkakadikit niyan masyado, no? From 118, 122, 126, 130, 135, and then now 140. So 140 po ang lalabanan ngayon ni Shakur Stevenson, and aakyat siya sa teritoryo ni Teofimo Lopez. There are two things that could happen. One, lumakas si Shakur Stevenson, or two, magulat siya sa lakas ni Teofimo Lopez. Alin dyan ang mangyayari? Ano sa tingin nyo? Again,
these are things to consider, no? Unang-una, yung lalakas kaya si Shakur Stevenson or makaya na kaya niya suntok ng isa pong legit 140 pounder. So you consider that when you're doing your when you're playing. So tatandaan niyo po 'yan. Other things that you need to consider, si Shakur Stevenson is known for for his skills, no? For his defensive skills, for his speed. Tama po ba? So, now, the question is, ito bang si Shakur Stevenson will be still that fast? Mas makakapag-ikot-ikot ba siya? Yung footwork niya ba ay nandoon pa rin? So, with that weight. So, those are things to consider. Now, kaya ako pinili si Shakur Stevenson. Okay? Kaya ako po pinili si Shakur Stevenson. One, eksakto yung comment mo, Manny Mina. Eksakto. I was gonna relate this to this, no? And pasensya kayo kung medyo technical yung technical or medyo boxing tayo. Mamaya na yung asaran. Welcome din natin yung asaran mamaya. But tayo po nandito to promote boxing and to help the boxing fans na makarinig ng katotohanan, ng objective at syempre ng analysis din. Okay? Let me tell you this. So, for the longest time, kilala nyo si Salud na laging salamado. Now, also, if you remember this, no, nung ako po ay nanonood or bago mangyari yung Terence Crawford versus Canelo Alvarez, I always believe that the bigger guy, especially a guy like Canelo, will win. Okay? And I said this live. Sinabi ko, mananalo itong si Canelo, pero putya, nagkamali ako. Yan ang malaking pagkakamali ko when I said that, because I have in-underestimate ko yung mas maliit na boxer. No? Ang layo kasi ng timbang ni Canelo Alvarez at saka ni Terence Crawford. If you remember, grabe yung jump na yun from 168 to literally 147 naman talaga si Terence Crawford. So ilang pounds yun, or 154 if you wanna be real technical about this. So sabi ko, wala yan. Now, and the most common thing that they have is that Canelo Alvarez also skilled, but at the same time, he has power. Pero ang pinaka talagang nila, ito pong si Terence Crawford is known to be a technically sound fighter with power. Now, eto naman, Teofimo Lopez, the bigger guy, but not really big. He's just on the upper weight division. Okay? He is just on the upper weight division. So, sabi ko, putya, baka mas malakas ito. Pero nakita ko yung diferensya ng timbang naman nila tsaka ng height nila. Parang Canelo tsaka Terence Crawford din. So, sabi ko, I'll go for Shakur. And to tell you this, Shakur Stevenson is actually the favorite on the card. Shakur Stevenson 1.4 and times 3 itong si Teofimo Lopez. Ito yung mga odds na maganda, yung mga hindi aabot ng 5. At least 3 is okay pa yan. Ibig sabihin, kahit papano, sa tingin natin ay may laban po ang magkabilang boksingero. So, that is why pinili ko si Shakur Stevenson. That is why I think Shakur Stevenson is going to win. Oh, thank you very much, RCGF2507. And for the longest time, that has been my mantra. No? Skills pays the bills. Kasi kailangan magaling ka talaga sa iyong gustong gawin. So, the skills better than... actually, if I rank it, skills muna, bago power. Para sa akin. But in order for you to be a champion, you gotta have both. So, I'm saying na don't be surprised if Shakur Stevenson knocks out itong si Teofimo Lopez. Okay, so which remind me, I am gonna go ahead and do this content. Maraming nag-aabang. A-update ko bigla. Naisip ko lang parang magandang argument eh. But yon. Pero Shakur and Crawford, we'll see ha. Correct. I understand Crawford is arguably a lot better. Yes, I would say that. But Teofimo, sabi kasi dito, but Teofimo isn't Canelo either. And
Teofimo isn't that big either. So, think about this. Di ba? So, think about that. Again, usapan to ng maayos. Hindi po ito tayo nakikipag but argue your point. I'll argue mine. Hindi naman ito para lang walang magpapa-mass report dito guys. Nakakatawa nga. I just wanted to say, ang daming nagsabi mag-mass report pero ang dami biglang nag-follow mapa basketball or boxing. And I'm telling you this, Pau Salud is an independent sports commentator and podcaster and content creator dito sa Pilipinas. Wala po tayong pinapaboran, lahat pinapaboran natin. You know what I'm saying? Ang pinapaboran natin, the industry, the boxing. Kung ano po mas tama at mas magandang ginagawa, yan po yung gagawin natin. Okay? So, the Ibe versus Miller fight has just concluded. I will tell you the next fight. And if it's good enough for you guys, ila-live blow-by-blow commentary natin yan. Okay? Alright? So, just so to let you know, guys. And again, let me remind each and every one of you guys that I am sponsored by Arena Plus, Astig sa Sports. So, guys, huwag niyong kalimutan yan, ha? Arena Plus lang, walakas. Nasa na ba yung ating, wala ba akong na-prepare yata na Arena Plus na ha? Sandali. Ito, masisira yung live ko. Yan, Arena Plus. Okay, let's go. So, we're waiting for the decision right now. Waiting for the decision between Gerald Miller. Ganun pala yung sekreto, guys. Huwag ka lang magbaboxing. Pag not pa ka na, patapalan mo na lang yung buhok mo. Okay? So, tingnan natin. Oh, split decision. Wait lang. Kingsley even 96-94. 97-93. Jarrell Miller. And now the decision. 97-93. Jarrell Miller, the winner. Winner by split decision, 27 win, 1 losses, 2 draws, 22 knockouts. Well, this an intriguing fight. There'll be a highlight yung book niya. Mai-interview to. Rakalbo. Okay. Okay, I'm just gonna do a quick reel. So, someone asked me, can Shakur Stevenson knock out Teofimo Lopez? I wouldn't be surprised. Now, let me tell you why. Shakur Stevenson has been fighting in 135. He's moving up in weight. So, there's two things that could happen. He could either slow down, or it could be hard for him to take a 140-pound punch, or pwede siyang lumakas. So, yan po i-consider nyo. Shakur Stevenson, sinasabi nila hindi malakas. Pero again, akit po siya ng timbang. Baka lumakas ang suntok niya kay Teofimo Lopez. At tumalo kay Teofimo Lopez lang naman ay si George Kambosos. So, sino ba mas magaling sa dalawa? Si Kambosos o si Shakur? Although, tinalo ni Lopez, si Beatrix, no? Si Lomachenko. So, I'll leave it up to you guys. But I believe kayang in-knockout ni Shakur si Teofimo Lopez if given a chance. Pag nasuliduan yan. Daming may laban ngayon, Pau Zayas versus... Oo nga, nagugulo na. Hindi na ako nag-focus dun sa kabila, guys. So, pasensya na. I have to choose one. So, I chose the Shakur Stevenson fight. Thank you so much, guys. Salamat po sa lahat ng mga nakakaalala sa akin, lalo na po pag Sunday. Yung ating pong boxing commentary is parang naging na natin to, habit na natin to.
every time there's a big boxing fight in the US, ating po siyang ginagawa. So, if you're watching this, I don't know where you're watching this, guys, sa mga nanonood. So, I have two versions. Sa mga nagtataka, bakit sir iba yung setup mo? Baka yung pinapanood mo yung portrait version sa YouTube, meron pong portrait yung patayo. So, we have 230 viewers dun sa portrait version. And then dun naman sa landscape version. But sa portrait version, yung tag dito, yung basta sa YouTube at saka sa Facebook. Teka lang guys. Okay. All right. So I will do the commentary in the next one. And before I do the commentary, syempre bibigyan ko kayo ng thoughts and predictions and analysis and keys to wins on the fight. Anong oras po laban? Magandang umaga. Gonna happen. Ang hirap kasi sagutin yung tanong nyo, guys, kasi the event is a fluid event. Although meron pong expected, ang tinatawag doon, expected time of ring walk, which is I think around 12 o'clock. Around 12 o'clock po. Okay, I think around 12 o'clock ang expected ring walk ng ating pong main event. So, let's go ahead and teka lang ha. Pakita ko muna sa inyo to. So, ito yung panalo po si Miller. Split decision. So, Miller, nakahat na si Miller. Kasi ang pangit ng buhok niya eh. So, Jarrell Miller won by split decision. Ay, tatlo pa pala tong laban na to. Baka 1 o'clock pa tumatapos. So, baka 1 o'clock pa tumatapos. Sabi dito, mag-commentary ka, hindi yung puro opinion mo. Pinabayaran ka naman ng panood. Gawin mo. Sir, galit ka ba? Wala pa po kasi. So, yung opinion ko nga, mas mahal ang bayad dyan sa opinion ko eh. Alam mo, kung ikaw, Snipe Chan, ay member, kumbaga you're a paying member, siguro I would have considered not giving my opinion and just doing a live play-by-play commentary right away. No? May galit guys, pakisabihin nga to si Snipe Chan, ha? Anong oras laban? Siguro mga 12. Shoutout Adel Pao from Gihulgan City. Tama ba yung pagbabasa ko sa'yo? Boss, sa tingin mo kaya mag-draw ng laban ni Shakur? Ayaw ko ng draw. Pinakaayaw ko na nangyayari sa boxing ay draw. Yan ang pinaka-hate ko talaga. Because especially pag championship, ayaw ko niya. Gusto ko may nananalo lagi. Pasensya na guys. Yun yung aking pananaw lang naman. So we're gonna wait for the next fight, and then I'll do the live commentary and discussions with you, para naman hindi magalit yung iba din nating mga followers, no? Pero ako, again, naniniwala ako na pwedeng manalo ng knockout. Kaya maka-knockout ni Shakur. Teka, pause ko lang to ha, para naman sumaya kayo dyan. Okay, Mike Coppinger. Alam mo, meron akong hard choice to make. Because as you know, tayo po ay nangangarap na maging boxing commentator sa Amerika, no? And ang nakakalungkot lang minsan pag nag-i-English ako, nagagalit sa akin yung mga tao. So, hindi ko ma-present yung sarili ko kay Ring Magazine. But niloloko lang kayo. Kaya paminsan-minsan pagbigyan nyo na pag nag-i-English ako. Teofimo or Shakur? May poll. Tingnan ko nga kung sino na lamang sa poll natin. Teka lang.
Sandali po Filipino ako, Powcast ang hiyaw, channel na tunay sa sports di magpapahuli. Basta Pinoy fans, walang kapantay na sarili ang show. Magsimula na kaya mag-like, share mo na rin at huwag kalimutang mag-subscribe. Sandali lang. Itayin lang po natin yung ano. Next na si Bruce Carrington, Carlos Castro. So, familiar ba kayo kay Bruce Carrington at saka kay Carlos Castro, guys? And siguro habang hindi pa nagsisimula, video production presentation pa lang. I-commentary ba natin tong i-blow by blow commentary ba natin ito? Okay sa inyo i-blow? Yes. I-comment nyo lang yes. Pag maraming nag-yes, i-commentary ko tong Bruce Carrington. If wala naman, tuloy tayo sa kwentuhan dito, no, yung magbabasa ng comment kasi sa akin kasi valuable din kasi basahin po yung mga comment ng mga tao kasi gusto natin gawin tong parang radio talk show, 'di ba? Parang gawin nating medyo lively. I mean, hindi ibig sabihin lively lagi sumisigaw, lagi nakikipag-away, but you know, interactive siguro. Saan pwede manood ng libre? Anyone da? Mahirap kasi, no? Ay, hirap. Okay. Okay. All right. Ortiz by KO. Tingnan natin. Here's the next fight. Pakita ko sa inyo. Pag-usapan na lang muna natin yung next fight natin. Ano na lang po. We have 3 more fights to go. Ang hirap pag di natin mapanood ng sabay yung sa kabila. Maganda rin yung mga laban sa kabila. Nakakainis. Ano? So, may Giovanni Santillan doon sa kabila. Juanma Lopez de Jesus. Yeah, may magagandang laban eh. Anyway. This is the next fight, guys. Pakita ko lang yung card. Yeah, but again, baka lumakas yan si Shakur Stevenson. Maka siya natimbang. May UFC pa. Hirap na nga ako. Pero kasi boxing kasi yung pinaka-main na kinakilala ko. So, kahit nga may basketball na maganda pag Sunday, boxing ang pinaprioritize ko. Kasi ito yung lahat na nabago, lahat na nawala. But every time there's a big fight on Sunday, I make sure na nandito ako para sa inyo, guys. Okay. And salamat, guys, sa pagpapayaman sa akin, sabi ng mga haters ko. Thank you very much. But at the same time, I hope I can bring entertainment, information, education sa inyo, guys. And improve ang knowledge and of course level ng boxing sa Pilipinas through my work of commentary. So let's go ahead and talk about this one. Bruce Carrington, Carlos Castro is the third to the last fight. So Bruce Carrington definitely is the favorite on this one. Ito po ay undefeated, 28 years old si Bruce Carrington, 16-0, 5'8". And kanya pong mga nakalaban na huli ay si Mateus Heita, Enrique Vivas, Dana Coolwell, Suleiman Segawa, Brian De Garcia, and Bernard Angelo Torres. So let's go ahead and look further sa kanya pong stats bago po tayo magpunta kay Carlos Castro. So the reason kung bakit tinuturo ko sa inyo, guys, ito para pag kayo po ay nag-a-assess at hindi nyo kilala yung masyado yung boxer, meron kayong kahit papano idea. Pag hindi nyo kasi imposible naman talaga na mapanood po natin lahat ng tawag dito, lahat ng mga boxing. Tingnan dali, may nag-message lang. Hindi naman natin mapapanood ng lahat, no? So, this is how you do it. So, unang-una, titingnan niyo po yung rating ng boxers. So, 5-star is a very good rating. That's kasi computerized rating eh. So, it's not 100% exactly what it is, but it's very objective in a way that ito po ay created by computer. So, titingnan niyo rin dito yung level ng stars ng kalaban. So, tinuturuan ko na po kayo para alam nyo, no? Para alam nyo
Teka. Kaboy ayat siguro, pero dili kaboy ang kinabuhi kung magsunod ka sa tinuod nga unod sa akong Bisaya Sige nga lang. istorya. Lagi ang respetado ang mga tinuod nga nakigarong mga Bisaya nga boxers. Okay. So, titingnan nyo po yung mga level of opponents. Yan, nandito po yan. So, kung ano yung record ng kalaban, titingnan nyo dyan. Pag etong green na to, ibig sabihin yan, green panalo. Pag yung kalaban ay may pula, ibig sabihin natatalo po. Last 6 fight is the most important sa tingin ko because the last 6 fight, ito na yung pinakabagong development ng boxers. So, kung titingnan nyo, he has some good fights. 3 stars is a good fight. Yan, 3 star, 2 star, 2 star. So, 2023. So, yun po yung mga level ng opponent niya. Samantalang si Carlos Castro, mayroon na po siyang 3 talo. At yung pagkatalo niya po na 3 ay galing po sa huling 6 na laban niya. So, that is not a good sign. So, what do we do? Checkin natin yung bakit natalo at anong klaseng pagkatalo at anong klaseng laban ang nilabanan ni Carlos Castro. So, Carlos Castro fought Stephen Fulton. Split decision. So, anong klaseng laban yan? 3 star, magandang laban. Ibig sabihin, magaling itong boksingero na ito. Split decision. Okay? Lumaban siya. So, nakita rin natin na nanalo siya sa isang 1-star fighter, Belmal Preciado, nanalo siya kay Luna, nanalo siya kay Castillo. So, mga 1-star expected. Pero nung nakalaban siya ng matitindi, si Brandon Figueroa, TKO, eto, natalo siya. Nakalaban niya si Luis Neri, natalo siya by split decision. So, what does it say? If you are gonna analyze itong boksingero na si Carlos Castro. So, ibig sabihin nito, Carlos Castro is good enough to be match up against a high-level opponent like Stephen Fulton, Brandon Figueroa, and Luis Neri, but not good enough to win. So, basically, this is what you call gatekeeping. To be blunt about this, explain ko na maayos, si Carlos Castro is actually the test for Bruce Carrington. Bruce Carrington, although nakalaban din siya ng mga medyo okay, but ito, name opponent din naman ito itong si Carlos Castro. So, susubukan ngayon ang galing nito ni Bruce Carrington kay Carlos Castro. So, yan po yung aking pong nakikita dito. So, which means, Bruce Carrington, medyo lamang dito sa aking palagay. Kasi siya ang bida dito. If this goes to a close decision, let me tell you this, if this goes to a very close decision, it's gonna go Bruce Carrington way. My prediction will be Bruce Carrington winning this one. And tingnan ko lang wala na yung odds ng Bruce Carrington kasi it's already happening. So Bruce Carrington guys ang tingin kong mananalo unless sa tingin ko kailangan saktan ni Carlos Ocampo to, pero I doubt it. So Bruce Carrington ako dito. Okay. The fight is about to start. Shakur Carrington. Shakur Carrington na guys. All right, here we go. Shakur Carrington. Nice work, nice. Shakur Carrington. Look at this, Shakur Carrington. 08, number 8. Salamat guys sa mga nag-member sa akin na mag-member naman kayo at support nyo yung Powcast Sports. Ha? Yung backram mukhang nakachamba lang kay Team Shu. Unang defense na talo agad. Oo nga, tatalo kanina no? So, ang hirap naman magsalita na nakachamba lang. Hirap naman ganon.
So both of the fighters now inside the ring. Sa ano pala yung laban ni Bakram kanina, yung kay Josh Kelly sa UK, majority decision. So ano siya eh, dumayo siya eh. So hirap talaga manalo to pag majority, pag ganun. Pakiayos ang comment mo, sir, wag kang score. Kumbay talaga sa akin ito, Tomato Ken, ha. Tomato kasi SB may mga tinatanong sa akin, kino-confirm eh. Kung ano daw, kung nabura na daw. Di po kasi napanood yung live ni Jarrell Miller. Jarrell Miller panalo po, split decision. Pero nawalan siya ng buhok. Panoodin nyo sa Facebook. Nawalan ng buhok si Jarrell Miller. That's one of the highlights of the fight. Nawala talaga eh. Nawala. Boss pa, magkano subscription ng The Zone? Parang ano eh, mahal, 500 plus, 1,000. Pero marami naman linggo-linggo naman may boxing eh sa The Zone. Linggo-linggo. Or maghahanap ka talaga sa website na paiba-iba kasi yung ibang website tsaka ibang page kung saan mapapanood. Hirap mag-promote dito eh. Pag personal tayo nagkakita, pati sa Messenger pag sinend mo yung link, nabubura eh, kaya mababan yung yung nag-send. Pillow punches Shakur, pero issue na naman kay Tio, open lagi at mahina ang ring generalship. That's what I'm saying, brother. Lopez daw, start na ba? Hindi pa po. Carlos Castro just being introduced. Ikaw komentary ko tong Carlos Castro, mahal subscription to 69 USD. Yeah, mahal talaga. Para makabawi. Parang luto yung pagkapanalo ni Kelly. Yun ang sinasabi ko. Hindi ko kasi na siya napanood. Pero yung pag mga score split decision, majority decision, people can argue na it could be luto or ganon. Mahina. Cham 1 beer. Yep, may link po ako. Tapos na ba si Milan? Tapos na po yung laban. Baka nakawig. Nakawig. Yan, nakawig po. Talo si Bakram yan. Netflix sana, madali lang manood at mura. Yeah, pero kay Netflix kasi, pari makinukuha nila yung mga malalaking mga malalaking laban talaga. Yung mga napansin nyo guys, some people would hate this. May mga kakilala ko na boxing purists, sinasabi nila, why is Netflix supporting Jake Paul, Mike Tyson, yung mga ganyan? Because ang Netflix, gusto nila yung mga laban na it appeals to everyone, even to the general public. So that's business too. Alright, here we go. Ang ating pong laban na iko-komentary ngayon ay ang laban po ni Carrington. Okay, and ito po, again, this is Carrington versus Castro. Lagyan natin ng dito para hindi kayo. Carrington versus Castro now. Here we go. Gagalingan natin mag-commentary. Round number 1 is upon us. My name is Salud from Powcast Sports. I'm from the Philippines. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe and hit that notification bell para lagi kang updated sa lahat ng asaran, awayan at kung ano man sa boxing, sa mundo po ng boxing, basketball at iba pa. Ito po si Carrington. He is wearing white with slightly trim of gold. And samantala si Castro wearing I think that's maroon with red gloves. So red gloves and white gloves. And of course, kung ikaw ay mahilig sa boxing, alam mo naman, kahit hindi mo na sabihin yung trunks, alam mo na kung sino si Carrington at si Carlos Castro. Sa mga hindi po updated at kakarating lamang po, ito pong laban na ito ay pangatlo sa huling laban po ng Teofimo Lopez at Shakur Stevenson. Kung ikaw ay Shakur at saka Teofimo Lopez fan lang, pasensya na po. Dalawang laban pa. So baka abutin pa ng alauna
siguro yung laban po ni Teofimo Lopez at Shakur Stevenson. Right now, Bruce Carrington, undefeated 16-0, nagkakatinginan pa, jab-jaban lang. Carlos Castro is 33-0. Yung tatlong huling laban niya, nangyari po yan sa last 6 fights niya. Again, top contenders. Yung tatlong huling panalo niya, laban sa mga boxer na automatic siyang panalo dyan. Ibig sabihin, those are activity fight, those are tuna fight. Alam mo na, pag binibigyan ka ng tuna fight, dapat ipapanalo mo. Right? Tama po ba ako? Alright, 1 minute and 30 seconds. Body shot by Carlos Castro there. Maganda yung patama ng body shot ni Castro. Castro and Carrington right now happening. This is round number 1. And again, jab, jab, jab. Peeling out round, nothing much is happening. Sa mga nakakarating lang, Shakur Stevenson po ako. And please use Arena Plus link in the description or send me a message on my Facebook page. There's an autoresponder. Just click the link tree and get everything that you need, including joining the Powcast Nation group chat and the zone and everything else. Okay. Salamat po. Pero dili kapoy ang kinabuhi kung magsunod ka sa tinuod na unod sa akong Bisaya nga istorya. Lagi ang respetado ang matinuod nga nakigarong mga Bisayang mapaksas. Okay. Carrington and Castro. 30 seconds. Parang hirap mo pumili ng ng panalo dito sa round 1 ng Carrington versus Castro. 20 seconds na lang, hindi mo alam kung sino ang lamang eh. Because nothing much is happening. Hindi mo maalaman kung ano eh. Napansin ko pala, no, yung aking moderator, pasensya na, dalawa kasi yung live tinuro ni YouTube eh. Sabi ni YouTube sa akin, mag-live ka ng dalawa. So, Carlo Castro, round number 2. Ang aking score so far is 10-9. I'm gonna give that to Castro. Teka lang. Salud of Powcast Sports. Salud of Powcast Sports. Salud. Papakinoon may katata. Yan, okay. Mag ganon, di maganda yung ano. Wala bang ano to? Face. Okay. Ayusin ko lang ah. Okay, here we go. Sana naintindihan nyo yung nakasulat dyan. Okay, round number 2 na. Round number 2 na po tayo. Magandang umaga sa Pilipinas. Magandang gabi sa Amerika. Carrington versus Castro. Sushu. Ooh. Again, these guys are mostly just jabbing each other. Jabbing. Etong laban na ito, Bob Arum, Eddie Hearn din ito ha, ring 5. So, weird. Tapos may promotion din si Bob Arum ngayon sa San Juan, Puerto Rico. So, he's doing 2 promoters at the same time competing against each other with the attention. So, I don't know why he's doing that, but siguro dahil nga may partner siya na the ring. Round number 2. Again, same thing that's happening. They're just, uy, there you go. Nakipag-exchange si Carrington. Carrington mukhang nasaktan ah. Mukhang natamaan din ng left hook, but good combination by Carrington. Carrington again, yung mga black fighters guys, they are known to be really technical and skilled and defensive minded. Magtataka pa ba tayo? So one of the most successful black fighters is Floyd Mayweather. Even si Muhammad Ali is hit and not get hit. They're known for their footwork and skills in defense and being flamboyant. So that is why ito yung pinaka style ng mga most of the black fighters that are successful. That includes Shakur Stevenson, Bruce Carrington, ito mga ito, no, Keyshawn Davis. They're really good in their skill, polished skill itong mga ito.
Anyway, round number 2 scheduled for 12 rounds. It looks like Carrington is getting ahead now. Pero round number 2 pa lang tayo, guys, ha. So, final score na lang siguro po ilalagay ko dito. Hindi ko na ilalagay yung round per round para mas makita nyo sa aking score. Kasi dalawa yung setup natin, may patayo para ang hirap kasi pakita yung scorecard sa... Or pwede na rin pala. Ayusin natin. Double jab for Carrington. Good body shot. Maganda yung mga body shot ni Castro. Castro's body shot, body shot is actually landing against Carrington. Carrington though accepting the punch so far very well, pero solid na solid yung mga body punch niya. And that's the reason as well kung bakit ko binigay kay Castro, because of those clean body shot that's landing on Carrington. So I do not know, guys. Ayusin ko lang to. Di pa po nag-i-start. Terence Crawford, oh. Carrington versus Castro. Round 1 Castro. Round 2 Carrington. 19-19. So 19-19 so far score ko, guys. So round number 3 na po tayo. Para hindi ko lagi napapalitan tong ano. Round number 3 is happening right now. And again, I am actually impressed with the Carlos Castro and the way he throws that body shot. So this is gonna test kung ano po yung lakas ng katawan nito ni Carrington. Natatamaan siya yung left hand ni Castro ang lagi niyang napapatama. Kay Carrington po ako dito, Carrington. Pero ang score ko so far is, kita ba? Parang madilim, no? Ang score ko so far is 19-19. Kikita nyo ba? Yung score ko. Tingnan ko, malalakihan ko yung font. Okay, 1 minute and 43. Maganda yung ano, no? Maganda yung good good counter by Carrington. By Shushu. This is the third to the last fight. We still have one more fight after this. Meron pang isa pa na, guys, no? Hindi pa po lumalaban yung Keyshawn Davis versus Jermaine Ortiz. Magandang laban din yon. Eto na. Uy, yun lang, nakakapuslit ng counter itong si Castro, but Carrington now unloading some heavy shot. Mukhang nakakaramdam si Carrington dito. Mukhang kukuha ng knockout, ha. Hindi gumagalaw yung Carlos Castro, guys. He is getting tagged with a lot of heavy shot coming from Carrington. No? Mabilis, maraming patama. You know, one other thing na pwede nating i-consider na kasi marami po talaga nagja-judge ng mga tao based on the record. And ako, guilty ako dyan, eh. Pero hindi ibig sabihin na konti ang knockout, walang lakas. It could be that style lang talaga nila, yung gano'n na hindi nila go for the knockout, but they're hurting their opponent. And this could be the same case with Carlos Castro and Carrington. Mukhang nakakaramdam, eh. Kasi meron talaga mga boxers na sobrang ingat, eh. No, they're so technical na hindi nila basta-basta i-risk. So, boom! Again, ang ganda ng jab ni Carrington. Carrington is teeing off right now. When I say teeing off, medyo maganda po ang mga
punch selections and mga patama ni Carrington ngayon kay Castro in round number 3. Salamat po sa lahat. After each break, siguro try natin magbigay ng shoutout sa inyo lahat. And bago yan, syempre, pakita ko muna sa inyo ang aking pong score dito po sa laban na ito. You are watching Shushu Bruce Carrington against Carlos Castro. And Pau Salud has scored this 10-9. And habang dumadating po si Teofimo Lopez with his flamboyant, no? So 29-28 for Carrington. Ito yung ating score. Yan, siguro naman kita nyo na. Nilalakihan ko na yung ating font. Ayan, mas lalakihan ko pa. Round number 4, ang ating sunod guys. You are watching Salud, Powcast Sports. Salamat po sa inyong mga suporta. Sanang idol, ikaw lang nanonood. Sana idol, pasensya na idol. Copyrighted po yan eh. Hindi po basta-basta. Kung gusto nyo po mapanood, may link ako sa description. You can subscribe. Mag-subscribe po kayo sa The Zone. Pasensya na po, idol. Round number 4. Schedule for 12 round. Buti nga, pinapayagan tayo sa PBA nga. Hindi tayo makapag-live commentary. Buti dito sa boxing, napapayagan tayo. Hindi tayo nahuhuli, no? Carrington versus Castro is happening right now. This is the fight. This is round number 4. Scheduled for 12 rounds of boxing. So far right now, nakikita ko si Carrington is have adjusted well in this fight. This is for the WBC World Featherweight vacant title. Oh my goodness. And Carrington is looking like a man that wants to go for a knockout. Again, he is not known para makakuha ng knockout, pero looking like yun ang gusto niya mangyari dito. Sa akin pong nakikita at sa akin pong nararamdaman, parang gusto ni Bruce Carrington ng knockout. And speaking of knockout, siya po ay nakakuha ng 2 knockout from his last 6 fights. So, I'm saying it is very possible even though 9 out of 16 lang ang kanyang knockout ratio. Magandang lalaki. Lahat po ng nanonood dito. At kung ikaw ay hindi pa nakasubscribe, please subscribe and hit that notification bell para lagi kang updated sa mga katotohanan at kwentuhan sa boxing. Eto na, oy. Mga nasakta naman si Carrington ngayon. Oh my gosh, nakabalik si Castro. This has turned the table and Carrington is in trouble. Carrington is dizzy. Oh my gosh. This is boxing, my friend. That is why boxing is different. That's why boxing, yung excitement sa boxing is different. No? Buhay mismo, natamaan na naman ang right straights si Carrington. And Carrington nasa corner, sa pole si Carrington dito. And Carrington is getting hit with hard punches right now. And every time I get excited like this, guys, ibig sabihin may matinding nangyayari na hindi naalis dito si Carrington sa corner, ha? And Carlos Castro is just there. Ooh, landed na naman. Sapul na naman sa mukha. Itong si Carrington, nakasapul din siya dito. Hindi siya umaalis dito sa corner. I do not know what he's doing. But that right hand is landing. Wow. Carrington could be hurt. And maganda ng ginagawa dito ni Castro. Sa mga nagsabi ng Castro dyan, ba talagang may palagyata si Castro? Comment naman, Castro! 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 Parang kapitbahay lang namin yan, ha? Sa pool. Ang bilis ng mga kamay ni Castro. Sabi ni Carrington, let's go. Pasok daw. I do not know if this is the right idea for Carrington. But the right idea for Castro na makipagbakbakan. And round number 4. Woo! Pabati daw kay Jason G. Castro. Guys, minsan gusto ko nagkakamali at tumatama kayo, no? Gusto ko magkamali at tumatama kayo, pero grabe to, grabe. This is something, this is so good. I feel good. Let's go ahead and score this one. Ibibigay ko po kay Castro ang round number 5. Round number 5 ay round number 4, Castro. So, ang ibig sabihin ng score natin ay 38
ay tabla na naman ang aking scorecard. Ayusin ko lang to para hindi ako magulo mamaya pag binacktrack natin. Kasi minsan nagkakamali tayo sa mate. Round number 5 is upon us. And Castro doing great. Salamat po sa lahat ng mga nandito na hindi nagre-reklamo na nanonood pa rin sa Powcast Sports. Here we go. Round number 5. Castro nagpapatuloy-tuloy dito, no? Hindi kaya paan niya yata hirap na kumilos. Hindi ka, ano nga, parang mabigat. Naka-Jordan yata si Shushu eh. Naka-New York eh. Ooh, right. Hometown curse, natamaan na naman ng right straight. Sa pool ng right straight itong si Bruce Carrington. Bruce Carrington, Shushu is getting hit with right straight. Right straight, and that is giving him a lot of problem in this fight. Nakakaramdam. No, Carrington 39-37 according to Chris Mannix. But sa akin, guys, is tabla po. Wow, shoot sa pool na naman si Carrington. Oh my God, that right hand has been landing. Problema to. Malaki ang problema ni, guys, malaki ang problema ni Carrington because Castro got his number right now. Mukhang delegado. So, ang gagawin lang dito ni Shushu, kailangan mag-defense lang siya. Pag umabot ito ng round, lamang naman siya. Pero, this could be saying something about him. Kasi, syempre, pag ikaw ay parang prospect or binibuild up, kailangan mo kang malakas. Pero ito, pag nanalo ka, tas ng close fight, tapos natamaan ka, ibig sabihin, there are some doubts. But nonetheless, Shushu is hometown ito ni Shushu, ni Carrington, guys. Hometown, New York. Hometown tuloy, New York. Yes, New York. So, hometown nga. Brooklyn pala siya, Brooklyn. So, nonetheless, it's the same. About 1 minute. Carrington, tumatakbo-takbo na. Ingatan lang natin yung right straight ni, right straight ni Carlos Castro has been landing really flush and great. Round number 5, ibibigay ko to kay Castro because napapaurong niya dito si Shushu Carrington. Round number 5 scheduled for 12 round, 40 seconds remaining in this round. The jab for Castro, 33 seconds. Good left hook para dito kay Castro. And once again, Carlos Castro is pushing the face. And that is what I like to see from Carlos Castro. Ganda ng kanyang energy, ganda ng kanyang hop. He got the stamina, he got the speed against Carrington. Sinasabi nila, lamang ito si Carrington. But Carlos Castro doing really great. Good combination again. And Castro landing a couple of shots. I will actually give that. Ibibigay ko yung kay Castro. Okay, ibibigay ko kay Castro yung ano na yon. Dali Castro. 47 48 Castro. Round number 6. Eto na. Morning boss. Efren, good morning. Iwas si Carno kay Casimero. Ayan, napunta kay Castro. Dahil mong alam, masabog ka lang doon, may draw. Thunder Zayas, walk out on now. Pocha. Buksan ko kaya dito sa kabila. Guys, buksan ko dito sa kabila yung Thunder Zayas. Nakakapikon pag ganito eh. Like, there are a lot of fights happening right now. And it's so hard to even watch Carrington, medyo nasasaktan siya dito, guys. I'm telling you, nasasaktan siya ni Castro, si Carrington.
I'm gonna get my other phone now. Sorry guys. I'm back. Round number 6, 155. The same thing. Carlos Castro's right hand is actually doing what it's supposed to do, and giving itong si Carrington a hard time, a real hard time sa laban. And Castro is, ito yung problema. And I will be blunt and honest ang magiging problema ni Castro. If Castro could not, kumbaga, take away Carrington at kahit natatamaan niya ng ganyan, I'm sure mananalo pa rin yung Carrington. Kahit nasabihin natin sa ice natin lamang yung Castro, sa akin lamang na si Castro, no? 3 rounds to 2. But Carrington is fighting right back here. Pero pag ito ganito ka close, do not expect for Carlos Castro to win. That is just, real talk. That is just exactly what could happen, because alam na natin nasa New York to eh. 'Di ba? Agree ba kayo sa akin diyan? Third to the last fight na po. So co-main event, and then Shakur versus Teofimo Lopez up next after that. Round number 6, scheduled for 12 round. Good. Nakabalik si Carrington. Nakabalik. So sa mga gusto makapanood ng laban ni Xander Zayas, it is available on Top Rank Facebook page. So doon nyo po panoodin. Yun, doon ko siya papanoodin ngayon dito sa isa kong cellphone. Ay, sineset up ko lang. Round number, sapul na naman. Ayan ang problema ni nasasapul siya eh. Yeah, I'm gonna take a photo of this. Boxing fans, be like. Shout out po. Shout out. Xander Zayas, Shakur Stevenson fight. Powcast Sports. Love you all, guys. Thank you for supporting Powcast Sports. Oopsie. Eto na. Ano na naman nangyayari? Okay, I forgot to score this one. I'm gonna give that to Carrington. Carrington, round number 6 tayo. Tabla sa akin tabla, yung score ko tabla 57-57. Round number 7 na po tayo. Round number 7. Tabla. Tabla ang aking score. Samantala score ni Chris Mannix 58 56. Paano ko ba ito? Dumudulas yung pinapanood ko. Okay. Hindi na siguro dudulas to. Round number 1 na yun kay Xander Zayas. Sa tingin ko, Xander Zayas naman mananalo dun eh. Carrington. There you go, uppercuts. Iwasan lang niya yung right hand. Malakas yung right hand ni Carlos Castro, guys eh. Nakakatama na ilang beses na dito sa laro na ito. Napauro nga niya si Carrington. Good double left hook para kay Carrington. Shushu. Shushu looks okay though, pero nakailang patama na rin siya pati sa body shot. Right straight para kay Carrington. Body shot para kay Carlos. Again, natamaan na naman niya ng mabilis itong si Carrington. And again, another body shot right there. And body shot keeps raining on Castro. I am curious dito kung ano yung body shot stats.
Kasi ang dami kong nakikita ng patama ni Carlos Castro na body shot dito kay Carrington. Ang dami talaga. As in, multiple body shots right now for Carlos Castro against Carrington. Round number 7. A very closely contested fight itong laban na ito. Body shot again and the right straight again. And Carrington decided to exchange punches. Now, at least the good thing is Carrington looks good. Carrington looks really good in this fight so far. But likewise with Castro though. Good body shot. Maganda yung mentality nito ni Castro, just moving forward. And muntikan na naman niya ma-corner itong si itong si Carrington. Muntikan na naman niya ma-corner jabs. Okay, so I think I might need your help. I might need your help sa round na ito. I do not know kung paano. Please help me kung kanino tayo dito. Please help me kung kanino tayo dito, guys. So, I think I might give that to Carrington. Uh, 67-66 Carrington. So this is my scorecard for this one. Salamat po. All right, round number 8. I'm gonna tell you right now, if this goes to the full 12 rounds, it's gonna be Carrington. Close eh. Ang close kasi ng laban eh. So, baka yan. Carrington. Time out. Nag-head clash pa. Nagkauntugan pa yung dalawa, guys. Let's go, Pau. KO for Lopez. Shakur ako, guys. Shakur ako. Kontrahin nyo ako, guys. Kontrahin nyo ako. Here we go. Oo, merong nagkakausap doon sa likod. Uy! Rolly Romero and Conor Ben nagkakagulo doon sa dulo. Rolly Romero at Conor Ben going at it sa background. Nagkakagulo pa doon sa likod, ha. The zone po, the zone. Good left hook again for Carlos Castro. You know? Here's the thing, no? If you match up a fighter that has good skills and good boxing skills against someone who has the same na pero slightly lower lang, pero at the same time may power, this is what you see. Kaya napapaurong din si Carrington. Again, Carrington is undefeated. Okay? Carrington is undefeated in this fight. Tingnan natin. Good right hand again. Ang ganda ng mga counter right hand ni Carlos Castro, guys. Shakur kami ni Sir Salud. Shakur. Kako nga, Shakur o kay Devin Haney, parang mas boring si Devin kaysa sa kay Shakur eh. Body shot, ganda na exchange. Ang ganda ng mga body shot ni actually, ng mga body shot ni Castro, dami. Credit na rin kay credit na rin kay Carrington for receiving those shots and absorbing them well. But kung ako sa tingin ko dito sa nangyayari dito, I think Carrington should also go to the body.
Kasi si Carlos Castro has been really aggressive in this fight. And, you know, maganda yung kanyang condition dito. In fact, mas jumpy pa or mas may spring pa yung legs ni Castro sa laban nito against Carrington. Mas may spring pa. And Castro unloading a lot of shots, partially blocked. Ooh, good right hand, panghuli. Pero matibay. Power versus intelligent laban ngayon, Idol Boss Pao. Yes. Yep. I love it. Ganito yung mga gusto natin laban. Ayaw natin mga one-sided. Only drama but tough fighters not really fighting the top challenges. It's business, bro. But, you know, sabi nga nila, Zufa is about to change that. So, they're signing up a lot of fighters. Anyway, itong round na ito, kanino natin ibibigay? Kanino natin ibibigay itong round na to? Round number 8. Uh, 77, 75. Round number 9. Okay. And Connor Benz think that Castro is up, and for a reason. Okay, tingnan natin. Nakikinig kasi ako sa sinabi ni Connor Ben. Kinuwento niya na nilapitan siya ni Rolly Romero and sa tingin niya, lamang daw si Castro dito sa laban na ito. And Carrington daw is so much ahead against Chris Manning's scorecard. Sa akin naman, 70, ano ba tong score ko? 77-75 ang aking score. 77-75. So, lamang si Carrington din sa akin. 77-75. But may mga rounds kasi na parang pwedeng ibigay kay Castro eh. Oh, bang! Knockdown! Knockdown! I think 4 punches in. That is a hard knockdown and I don't think he's getting up. I don't think he's getting up. I do not think he's getting up. And shoo! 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 My gosh! Shoo, Carrington, pinakaba mo ako ng konti. But man, I told you, he was looking for that knockout. Take a look at this. Shoo. And we got our first knockout. That was, wow. I mean, ramdam ko eh. Sinabi ko sa inyo kanina, I think Carrington is looking for a knockout. Kaya he's risking it. Oh my gosh. Oh my goodness. That is a highlight knockout. That is a highlight knockout, guys. Hindi siya yung knockout lang. Highlight knockout. My gosh. I'm gonna try and upload it in the stories ha. Hinihintay ko lang yung replay. Oh my God. And he defeated Castro. Shoo! That is a statement. In New York, guys. In New York. Naka-New York, ano pa siya. Yan ang dapat. Not a knockout artist, but he knocked out his opponent. And what a great knockout for Shoo Carrington. What a knockout, man. So, hintayin lang natin yung replay, guys, ha? Oh my God. So, tumama na naman tayo, ha? Mukha ko lang talaga kasi live commentary po ito, eh. Hindi po ito yung laban. Alright, here we go. Right hand, bang! Nasaktan dito.
And another right hand, left hand, sapu lahat, and the right hand to finish it off. And that is it. I told you, Carrington is looking for that knockout and he found it in New York. Grabe yun. Lima yata yung suntok, guys. 5. 1, body shot. Right straight. Left hook. And then right straight. And he's out before he could hit the canvas. My gosh. Sino yung nakinig sa akin? Ha? Napaiyak si Shosho. Yan. Pero alam mo yun, hindi naman importante yung prediction natin yan. Hindi importante yung prediction natin dyan eh. Ang importante yung prediction natin yung prediction natin sa main event. Okay? Kasi alam mo naman, pag nagkamali tayo sa main event, yun ang pinakamaraming bashers. Pinakamaraming bashers. Woo! Shoo show. Knockout ang nangyari, guys. Knockout. Shoo show. Shoo show. Shoo show. Shoo show. Okay. Maganda to, Carrington. Pinopost ko lang, guys, para makita nyo. Bruce Carrington versus Espinosa. Yan, kung main event na tayo, guys, ha? At least hindi nagkasabay dito kay Xander Zayas. Ang ganda ng pagkapanalo niya doon. It was a highlight reel. That is exactly what it is. Parang ang laki nito ni Xander Zayas dito sa pinapanood ko. Parang middleweight eh. Parang middleweight si Xander Zayas, no? Although super welterweight lang ito. 154? Super welterweight. No? 23 years old. Grabe. WBC featherweight champion. Ito yung aabangan natin. You know what? This is now naisip ko lang kagad. So makinig po tayo, ha. Naisip ko lang kagad that this could be the opportunity for Naoya Inoue when he goes up in weight, kasi kailangan marami siyang Amerikanong talunin eh. 'Di ba? Agree ba kayo sa akin? Marami siya dapat Amerikano na sikat na Amerikano na talunin para mabigyan siya ng ganung respeto talaga na mas malaki pa sa dapat. And I truly believe that itong si Naoya Inoue deserve more recognition. And para sa akin naman, syempre as an Asian, of course, obviously I support him. So
maganda yung Keyshawn Davis, Shushu Carrington, and Naoya Inoue. Could be a very interesting matchup to see sa featherweight division. Shu York. Ganyan guys yung mga champ. Galing. So, shoutout po sa inyo lahat. Magandang next na natin ay Jermaine Ortiz versus Keyshawn Davis. This is up next. Teka. So, up next guys, Jermaine Ortiz. Thank you guys. Thank you po sa lahat sa inyo. But then guys, naku, parang nahihirapan yata si Zayas dito kay Baru hindi ko masyadong napapanood guys, pero it's still on. Ano bang round na to? Round number 5 na po ng laban ni Xander Zayas sa sa San Juan. Iba po yung so I'm gonna leave you real quick. Magsisiyar lang ako guys ha. Huwag kayong alis ha, at pakibantayan na lang po yung tindahan. Ha? Pakibantayan na lang po. Sandali. Keyshawn Davis, Jermaine Ortiz up next. Salud of Powcast Sports. Salud of Powcast Sports. Salud. Salud. Papakinon may katapa. Salud. Salud. Papakinon may katapa. Are you ready? Here comes the boom boom pow. Are you ready? Yes, Powcast Sports. If you here, subscribe. Hit that notification bell and join the vibe. Di mo to inakala, lalaki nung atas hanggang ngayon matibay na. Pagmamahal sa boxing, basketball at iba paramdam sa puso, di kayang itanggi. Kita mo na araw-araw walang pahinga, balita laging dala kahit minsan may nasasaktan katotohanan wika. Open-minded hanggang tanggapin ang bash at hate para basagin ang fake. Di kayang makatata sa truth, mate. Here comes the boom boom pow. Hey Powcast, pow. Katotohanan di basta-basta. Sports, balita, opinion, interviews and vlogs. Lagi isang original, malakas di mo ma-unplug. Wala umaangas kahit gaano kakasikat. Pagsipawang sumalat, alam mo na ang katapat. Papapawang ang nagturo mag-vlog ng totoo kahit ikaw nakikinig dito. Yo, yo, yo! Natibay ng panahon, sinubukang patumpahin pero iba ang tibay kapag katotohanan kapilang ganyan. I'm back. What's up, guys? Salud, Powcast Sports. We're back. And we are covering ito pong Teofimo Lopez versus Shakur Stevenson fight. How you guys doing? I'm just gonna get my water here. The coffee's about to run out. And basa-basa tayo ng comment. Basa-basa tayo. Salamat sa mga nanonood sa Facebook. Di ba sabi sa inyo mag-report, hindi mag-subscribe? Baka dumami yung subscriber ko. Thank you sa lahat. Sino panalo? Carrington by knockout, guys. Carrington by knockout. Guys, magre-request lang po ako sa inyo. So
Yung mga nasa Twitter, pwede pong pa-subscribe sa Facebook page. Pahit na naman po ng notification bell. Para po naman maraming... tsaka pa-react na lang po sa mga post natin. Kahit anong reaction. Malaki po matutulong yan para mas lumaki po yung ating channel. At mas marami po tayong ma-reach. Sa YouTube din naman, ganun din naman. Let's support everyone. Lalo na po yung mga nagtatrabaho talaga at saka nagbibigay ng tamang balita. So, again, I appreciate each and every one of you guys. Carrington, panalo. So, we have, our next is Jermaine Ortiz. I'm very curious about this fight. No, sana ay maipanalo ng kay Kishan Davis ako syempre. Doon ako sa Lamado. Sa Lamado tayo guys. Mahirap sa Diado. Kishan Davis. Up next. Ganda-ganda ng mga ano guys. Round number 9 yun guys ha. Thank you. Tama dyan boss prediction. Tumama na naman. Again, importante main event guys. Mahirap pag yung main event doon tayo malintigan. Main event, biglang doon pa tayo sumablay ng prediction. Again, so appreciate po yung ating mga live viewers. 269 of you guys watching me on Twitter. Let's talk about the Kishan Davis fight. Para maganda. Easy 10K, wala man lang balato. Wala man lang balato. Ay talaga, hindi nyo binabalatuan. Yun guys. Ito si Timothy, tagal na nitong subscriber natin. Mag-member ka naman ng sa Powcast. Timothy J. Briones 145. Mag-click ka naman ng membership dyan. Kayang-kaya mo naman yan. It's only, I think, 49 or 70 pesos. Tapos may gloves pa yung pangalan mo. So, let's go. Let's go. Let's go, Timothy. Tagal mo ng subscriber. No? Ortiz for the upset. Sabi dito. Kinabahan pa ako. Okay, let's go ahead and talk about this one real quick habang hindi pa nagsisimula yung ating co-main event. So, the co-main event is between Kishan Davis and Jermaine Ortiz. Another interesting one. Maganda talaga pag nagpapalaban ng ang Ring Magazine, Kishan, Jermaine, 13-0 si Kishan Davis, 26 years old. And then ito pong si Jermaine Ortiz is 29, maybe on his prime. But tingnan natin si Kishan Davis. Sino-sino ba yung mga nakalaban ni Kishan Davis? So Kishan Davis, let's click this one para makita nyo. 9 knockouts out of 13 wins. Ang bilis din umakyat nito, The Businessman. Ang pangalan niya. So, it's all business for him. Yan, nakalaban niyo si Berinchik. Berinchik, malakas to. Si Gustavo Daniel Lemos. Ito na, yung mga tough fights na to eh. Pati Jose Pedraza, matindi rin itong Jose Pedraza, guys. So, Kishan Davis has been tested already and is a good fighter. And I think lamang talaga siya dito. But of course, the rest hindi pa masyado. Pero ang galing, no? Ito yung dapat sa fighter. So, 1, 2, 3, 4, 5. Pero at least yung mga kalaban niya, no? Hindi yung mga pangat ng record na sunod-sunod yung mga talo. Ito, undefeated fighter. Ito, hindi masyado maganda pero tested din naman. Maganda yung pagkaka-build up. Hindi yung sobrang yung mga fighter na sobrang yung kalaban niya puro talo. Ito maganda yung pagkaka-build up, maganda yung pagkakataas ng level of opponents. Okay, so maayos. Sana ganyan. So si Pedraza, itong matinding kalaban to, light weight champion. And then again, ito rin Miguel Depensa,
And then world lightweight. And ito 139. So 140 pound. Umakyat din ano si Jermaine Ortiz. So umakyat din dito from 134 to 135 to 140. So everyone's going to the super lightweight. Super lightweight. So tingnan natin kung mapagtapat sila ni Carrington. Ay, ni Carrington tuloy. Ni Teofimo Lopez. So Jermaine Ortiz, dalawang talo, wala pa pong nakaka-knockout. 10 of his win came from knockout. From the US of A, Mexican descent malamang. And if you look at his opponent, he won his last 3 fights. He lost to Teofimo Lopez. And he won against Antonio Moran. This is the hard fight. The last 3 fight is basically a fight to get him back on the top para mapalaban siya uli. Okay? So, ganyan talaga yung sekreto. Pero, ito, baka ma-surprise na naman siya sa kanyang kalaban. Yung talo naman niya, 2 unanimous decision eh. And against the top fighter. So, the same story uli. The same story. Si Keyshawn Davis ang binibuild up dito. Same story, no? Yung Vasil Lomachenko, tinalo siya at Teofimo Lopez. So, malalaman natin yung level ni Keyshawn Davis. So, it's a good parang test level up fight for Keyshawn Davis. Dahil itong si Jermaine Ortiz is, can kumbaga hang in there sa mga malalakas. So, because of this, I would like to tell you something. Gusto ko makipagkwentuhan sa inyo sandali. And again, salamat sa mga nanonood po sa Facebook, lalo na sa Facebook. Maaari po ba na ako po ay bigyan nyo naman ng comment or bigyan nyo naman ako ng isang share? Yun lang, kasi ang dami pong nag-report sa akin dahil merong may mga nag-report sa akin na baka mawala po yung ating algorithm. So, baka hindi ma-share yung ating So, please, komentahan nyo po yung mga post natin. Kahit heart lang, kahit angry face, kahit anong comment. Thank you, Sir Pao. Good morning, Sir Pao. Magandang, okay na po yan. So, co-main event na po tayo. And ito yung gusto kong sabihin sa inyo. And ngayon ko sasabihin to, hindi ko na to gagawa ng separate footage kasi baka may ma-offend na naman. And this 2026, kumbaga yung ating pong pinaka goal is to be more, kumbaga, matapang, balanse, laging tapat. So, ang sa akin, kung mapapansin nyo guys, sina Jermaine Ortiz, sina Carlos Castro, these are great fighters. These are great fighters. Okay, may nalaglag. Sandali nalaglag yung mini fan ko eh. Mini fan, naka-aircon na nga eh. So teka, nawala din yung nawala tuloy. So, ito yung sinasabi ko. Si Carlos Castro, itong si Jermaine Ortiz, sila yung kakaumay na yung sound. Okay. Sorry boss, hindi ko na napapansin kasi nakikinig din ako sorry boss for hindi ko napansin na may sound pa pala. Kala ko natanggal ko na. Okay. Paano ba 'to? Doble kasi yung sound ko. Wala na ba? Okay na? Teka lang Wala na, okay na. Di ko napansin eh. Okay. So, ito po yung katotohanan sa mga Filipino boxers. Sa karamihan po ng Filipino boxers na kahit champion na, parang laging B-side pa rin. So dito nakita natin yung advantage po ng pagiging A-side fighter. And I hate to admit this, ang napapansin ko ngayon, mga Black Americans ngayon ang medyo laging bida. So mga kinakalaban nila mga Latin Americans. So that is the problem kasi nasa kanila yung pera eh.
nasa kanila yung pera, sila yung may promotions. So, I'm just saying na kung itong si Carlos Castro at saka si Jermaine Ortiz, sila yung bida sa kanila pong mga promotions, pwedeng silang manalo, pwedeng silang mas magaling. No, so this is the case when you're a B-side fighter. Yung kalaban ka. So, yan ang nangyayari sa mga Pilipino kasi lagi tayong kalaban eh. Walang bidang Pilipino. Si Pacquiao lang naging bidang Pilipino. Si Nonito Donaire na hawak mismo ng promotions. No? So, this fight is the same thing kay Keyshawn Davis at kay Jermaine Ortiz. If this go to a decision, Keyshawn Davis is gonna win. Yan po yung real talk. So, walang masyadong naaalagaan na Pilipino na fighter dahil syempre hindi sa atin ang promotions. You understand? Hindi tayo ang bida dyan. So, iniintay po natin yung main event habang nagkukwentuhan po tayo. So, kanina po, panalo na si Shushu Carrington. So, ngayon po, si Xander Zayas, the fight is still ongoing. So, we do not know exactly kung sino lamang. But round number 9, scheduled for 12 rounds na po, yung Xander Zayas fight. So, intayin lang natin kung ano pong mangyayari dyan. Right now, wala pa eh. So, salamat po. So every Monday, samahan nyo ako. Every Monday, talk about kung ano po yung fight for the week. So kung ano po yung tinatawag na fight of the week, pinag-uusapan po natin. And what can we expect for the rest of the week for boxing? Kasi yun po yung medyo kulang sa atin. We need to make sure that we continue to have conversation about boxing. About the sport that lahat tayo mahal natin yung sports ng boxing. And syempre gusto natin lagi tayong pag-usapan. Syempre minsan kailangan din ng intriga. And it's all part of the sports. Dapat lang talaga. So tatanggapin natin kasi may mga ilang tao na minsan siguro napipikon sila. But wala po sanang pikunan. Dapat lang sports lang tayo sa lahat. So magandang umaga po or tanghali po sa inyong lahat. We are now in the co-main event of our Shakur Stevenson and Teofimo Lopez fight, and Jermaine Ortiz now doing his ring walk. And this ring walk is brought to you by Arena Plus Astigsa Sports. If you want to learn more about Arena Plus, please send me a message or check the comment in the description. 21 years old and above. License po yan ng Pagcor. Please game responsibly. Yan po yung linyahan na kailangan kong sabihin. At kung hindi mo makita yung link, iscan mo na lang yung aking tag dito. QR code dyan sa taas. Ito. Yan. Dyan. Yan. Okay, tuloy-tuloy tayo. Gusto kasi ng Pilipinas ay laging libre. Siyempre, sarap kaya ng libre. J. Hollywood, a long time. Is J. Hollywood here? Really? J. Hollywood? Yon. J. Hollywood, what's up, Jay? It's been a long time, bro. Mr. Salud, let's go, baby. Keep it up, real brother. You are who you are, and mother effing, you are besta. Pow! Salud! Hate me or love me. Ay, Mr. Salud. Salamat. Dito pala si Mr. J. Hollywood. I miss you too. Sabi nga ni Eminem, I am whatever you say I am. Because if I wasn't, then why would you say I am? In the paper, the news every day I am. I don't know, it's just the way I am. I sit back with this backup zigzag in this weed. Gusto kasi ng Pilip. Okay. Salamat po. And we're just enjoying the action. Lost na live. Ang pamukha. Ayan, yung mukha na ito. Lost ni mo. Mas pogi pa rin sa mukha. Sorry, sir. Sorry po. Cuadro Alas pa rin, number 1. Ay, number 1.
Itataas ang bandera ng Pilipinas. Okay, salamat. What's up, Tumete? Bakit mukha mo ni-live? Siguro, bakit po, ang tanong ko, bakit hindi niyo po binasa na live boxing commentary? Okay. Salamat. Guys, kayo naman, kailangan nyo mag-subscribe ulit sa akin, ha? Nakasawa, lagi kang nakikita pa. Nakakasawa. Alam mo po ba, MR June Talib, na hindi ko naman mukha yung nakalagay dyan sa thumbnail. Alam nyo po ba na kinlik mo yan? Huwag mo i-click para hindi ka magsawa. alam mo yung, lalo na pag nanonood ka, sa Facebook maintindihan ko kasi sa Facebook, tawag dito, nag-scroll ka baka lumabas yung mukha ko. Pero sa YouTube, kiniklik po yan. Pag kinlik mo, ibig sabihin gusto mo makita. Hindi po ba? Sir, ano prediction mo sa main event? Shakur Stevenson po. Sean versus Ortiz, boss. Next na po. Both fighters are inside the ring. Breakdown, not pa versus SB. Hindi nangyayari yan. Magpapataw ka ngayon, Sir Pao. Hindi, ano lang. Ako po, papansinin nyo, pumapatol ako pero hindi ako nagbe-below the belt. Sa akin, pangiti-ngiti lang ako pag pumapatol ako. Yung pa-joke-joke, nang-aasar ako. Pero hindi ako yung, ayoko na nagmumura. Bihirang-bihira. Siguro 99% di ako nagmumura. Ayoko yung nagmumura. Ayoko yung nagdadamay ng pamilya. Gusto ko within the topic lang. Kung ano yung asaran. So, ganun lang dapat, no? Dapat walang personalan. I mean, kailangan ng goal natin, ma-engage lang din yung fans. Unfortunately, kasi mga chismo sa kayong mga fans kayo. Okay, magtatrabaho na ako. Ito na, umpisa na ba yung Shakur? Main event pa lang. Idol, tama ba maglaban si Neri at Casimero? Kasi sabi ng country na letter M daw. Sinasabi ko na sa'yo, ganito gagawin nyo. Kung may pera kayo, mag-subscribe kayo sa members only content sa YouTube. Naku po, ang dami nyo malalaman. Gaya nito ha, ibubulong ko sa inyo, Luis Neri, Kyrgyzstan, April. Yan, okay? Pwede ba, pwede yung makipagsuntukan sa iyo, Pao? Hindi po pwede. Hindi po ako nakikipagsuntukan, hindi ako nakikipag-away. Alam niyo naman, isa lang ang pinatulang ko Isa lang, nag-iisa lang, si Kuya Lods lang. Kaso sabi ni Kuya Lods, ayaw daw niya akong yumaman. Mas mayaman naman, ayaw ko na magsalita, mga mayabangan na naman kayo. Malapit na, last few comments na lang tapos na tayo, fight na. Pao, sino sa tingin mong Pinoy fighter makakapuno ng Philippine Arena na pang sponsor si kamahalan Turkey? Wala, si Manny Pacquiao. Kung may pambili ang Pilipino, bakit hindi? Hindi gusto ng Pilipinas nasa mahirap na bansa at huwag kayong mata pobre. Totoo naman, ang problema, pag walang pambili ang Pilipino, ibig sabihin, huwag na rin tayong magreklamo. Pagtiisan natin kung anong meron tayo. Alam mo, may kasabihan, BPA 15TV25. Ang kasabihan ng Pilipino, kung maikli ang kumot, matuto kang mamalutok. Hindi mag-aagaw ka ng kumot or magnanakaw ka. Ano ka, flood control? Gets nyo po? Huwag po tayong ipokrito. Yan, ganun po yun ibig sabihin natin. So, pasensya na po, kaya nga ako nandito para bigyan kayo ng public service kasi wala pong pambili yung iba. Yung iba naman nanonood kasabay ko sa The Zone Boxing. No? At kung ikaw, BPA, may pang beach ka, may pang gym ka, ang ganda ng katawan mo, nakapost ka pa ng ganyan, tapos wala kang pambili ng boxing, niloloko mo lang ako. Baka sa isang araw, mamayang gabi, may pabili ka ng Red Horse. 5 Red Horse lang, mayroon ka ng pang pay-per-view Ikaw talaga, Okay, here we go. Tuloy-tuloy na po tayo at ito na po, final instruction na po. Keyshawn Davis, Jermaine Ortiz ang maglalaban. And this is the co-main event of the night. Sa mga nagtatanong po, anong next, Sir Pao? Next na po yung main event. Siyempre, co-main event and then main event of the night. Ito pong laban na ito is between Keyshawn Davis and Jermaine Ortiz. So that kayo po ay medyo informed. Ito po ang magkalaban, dalawang poging boksingero, isang Keyshawn Davis, 13-0, at Jermaine Ortiz, 22-1. At tumalo lang kay Ortiz, si Teofimo, at saka si Vasily Lomachenko. Kasama na kaya dyan si Keyshawn Davis
Ako po si Pau Salud ng Powcast Sports. I'm your live boxing commentator dito po sa Pilipinas. If you like what I do, please comment and subscribe, hit the notification bell. Round number 1, ito na po ang ating suntukan. Keyshawn Davis is in the orthodox position wearing black and black gloves. Samantalang itong si Jermaine Ortiz wearing white and gold with white and gold boxing gloves. This is something that gusto ko lang banggitin. If you're a boxing fan, you probably know about Zuffa. They're gonna do their third event. And naalala ko bigla kasi ang Zuffa, kontrolado nila yung trunks na isusot mo. Wala kang karapatan mamili ng trunks mo. Dito nakikita mo yung style, character, and yung team ng boxers So sana ibalik na lang 'yon, Mas maganda ibalik 'yon kasi ayoko magbukang UFC yung boxing. And orthodox po si Jermaine Ortiz. Wala pa pong nakakanakot kay Jermaine Ortiz sa buong career niya. This is the co-main event, Keyshawn Davis and Jermaine Ortiz. We're also gonna try and score this one. So i-erase ko lang yung nasa scorecard ko. Uy, natamaan kaagad si Jermaine Ortiz done with the right hand, I believe, from Keyshawn Davis. Kamakailan lang, kakatapos-tapos lang, Shushu Carrington ignited the crowd. Talagang yung mga tao sobrang excited dahil hindi mo ina-expect na magnanockout itong si Shushu Carrington kasi wala naman sa record niya. Pero kaya nang sinabi ko, pansin na pansin ko that he is looking for a knockout, and that's exactly what happened in round number 9 sa laban po nila. Ito ngayon, si Ortiz, sunod-sunod na left hook, tinawadan lang ni Keyshawn Davis. That is, kinakausap pa ni Keyshawn Davis, nakangiti pa si Keyshawn Davis dito In round number 1, 1 minute left in round number 1, guys, tinatawanan lang ni Keyshawn Davis ito pong si Ortiz. Let's see what happened. 50 seconds again. That's triple left hand, Counter, nakapitan kagad ni Keyshawn Davis. Magaling. 40 seconds in round number 1. The jab for Keyshawn Davis to the body. Mabilis yung Keyshawn, You know that merong speed, And so far, napapansin natin, Ortiz really using that left hand of his. Parang minsan nag-lead left hand pa siya dito at sunod-sunod na left hand as he moves forward. 18 seconds. Good body shot. Ang ganda ng right straight ni Keyshawn Davis dito. Kapit kagad si Keyshawn Davis. Nilalak niya. And almost good uppercut counter. And making it rough is itong si Jeremy. Oh! Some extra motions po. Extra motion. So, what's up, guys? Magandang tanghali. Good afternoon, Philippines. Keyshawn versus Ortiz. Davis Ortiz na lang kasi parang last name. Round number 1 belongs to Davis. 10-9. We go to round number 2, my friend. Did you score the same way as I do? That's my score so far in this fight. Xander Zayas, 12 round. Hirap siya. Oo nga, halata. Nakikita ko, hindi ko masyadong na-focus pero parang munti ka na pabaksak. Parang ang laki ni Xander Zayas para sa parang middleweight. Pero nakasolid na kagad dito si si Keyshawn Davis. Here we go. Keyshawn Davis, Jermaine Ortiz, second round of boxing. I appreciate each and everyone that's watching. 576 on YouTube, 160 on Facebook, 288 sa Twitter or sa X. Again, Jermaine Ortiz needs to make this rough. And kailangan niya dito, yung parang galaw-galawin niya yung rhythm ni Keyshawn Davis. Pero parang baligtad na nangyayari If Keyshawn Davis can control this fight, it's over.
Kailangan ang magdikta talaga dito si Ortiz. Ang magdikta. Round number 2 na po tayo. Body shot para kay Keyshawn Davis. Keyshawn. Nice name, no? Keyshawn. Kipao. Kipao tuloy. Pag pangalan ko, Kipao. Round number 2. Wala masyadong nangyayari. Ortiz needs to come forward just like what he did in round number 1. Good counter by Keyshawn Davis. Ang hirap pag pagpapasok si Ortiz and yung pasok niya puro left hand. And he switched right now. Nag-switch siya ng stance dito. Good right hand again. Sapul na naman. And ayan, balik siya sa southpaw. Mabilis yung right hand. Oh, tumitingin pa sa kaliwa si may tinitingnan pang iba si Keyshawn Davis. I think Keyshawn Davis is comfortable in this fight. Yan, nag-switch Jermaine. Baligtad si Jermaine Ortiz ang hinahabol ni Keyshawn Davis. So, this is not a good sign. Medyo nadulas. Keyshawn Davis is the one pressing here. This is not looking good for Jermaine sa tingin ko, guys. Keyshawn Davis tayo dito. Ngayon, alam nyo na, no? Nung panahon lang ni Casimero, na hina-highlight lang ng mali ko, 90% ang aking prediction rate, guys. 90%. Pero pinaka-importante, para mas malaki yung bilang yung main event, kailangan tumama. Tingnan natin. Maganda yung guys, focus at saka kontrolado ni Baligtad dapat si Ortiz pumapasok. Ang pinapapasok niya si Keyshawn Davis. This is not the way I envision this fight right here. And if this goes like this, we may end up getting a unanimous decision. And it looks like ganun din ang mangyayari doon sa laban ni Xander Zayas at ni Baru, which we're also waiting for the decision. Round number 2. Magandang umaga po sa inyo lahat. Yes, this is pay-per-view boxing event on the Zone pay-per-view. Look at this. Andre Ward, Shakur Stevenson, Clarissa Shield, and Terrence Crawford magkakasama, no? Biruin mo yon, guys. Yun ang sumusuporta. Davis, 10-9. That means 2018. Ito yung na-first ko, no? Parang puro black fighters ngayon ang binibido nila. Puro black Nasa na yung mga Asian at saka Filipino. Japanese, hopefully, ma-feature din nila. Okay. Let's go. Babasahin ko muna to, no? Haha, Powcast, baka hanggang JL lang yung tapang mo, keyboard warrior. Hanggang lang talaga, hanggang keyboard warrior lang talaga. Hindi ako nakikipagsuntukan, hindi ako nakikipag-away, pero na lang pagbuhay ng nakasalalay. Yeah, kasi pag mga pikon, alam mo na, iyak Note ka na lang, bro. Saka so far, guys, yung mga bashers ko, pag nakita wara-para pa, wala namang walang tahal. Parang takot sila dahil ang dami kong kasamang bodyguard daw Walang bodyguard, joke lang yan. Alright, round number 3 na tayo, guys All Keyshawn Davis. Co-main event. Kontrolado ni Keyshawn. Itong laban na ito. Keyshawn is just I think he might be even hurting Jermaine Ortiz sa aking palagay. Sapuli Go on 2. I think Keyshawn Davis might be also looking to make a statement in New York. Especially Ring Magazine ito. Ito yung mga paborito ni Turkey El Sheikh. The Zone po on live, guys. The Zone. Hindi po dito. Pasensya na po kayo. Ulitin ko po. Pasensya na po. Trabaho lang. Commentary lang talaga kaya ko ibigay. Pag basher, wag na manood. Wala kayong magagawa sa buhay. Oo nga naman.
Hindi, wag mo panoodin mo lang yung basher, ya mo sila. Makita tayong masaya. Makita tayong masaya. Round number 3, scheduled for 12 rounds. Ito na, weird, si Ortiz ang sumasayaw-sayaw. Oh, he's faking. Wala, guys. Hindi niya mapasok si Keyshawn Davis. Baligtad pa yung nangyayari, guys. Jermaine Ortiz. Keyshawn Davis is fast on his feet, fast on his hands. Good right hand. Good. Oh, yun, nasa pull. That left hand. And Keyshawn Davis nabuhayan. Nagising dito si Keyshawn Davis, guys. Pero lamang pa rin si Lamang pa rin si Keyshawn Davis. Pero natamaan siya ng solid left straight ni Ortiz. Kulang lang eh. Ha? Showboating itong si Jermaine Ortiz. Is showboating. A little bit rough and tough fight. Salamat po guys. Salamat sa mga nagka-comment. Sa pag-basher, wala bang live? Wala po. Sa The Zone lang. Okay. Spike Lee, synonymous to Madison Square Garden. Ring Magazine. Ang ganda na ng mga ng mga boxing ring. Shoutout Kuya Pa, watching from Las Piñas, Barberong Wapo, next na kina Lopez at Stevenson. Yes na po, co-main event na po ito. So tingin ko makakanakaw din to si Shakur, ay si Keyshawn. Mas maganda yung mga pasok niya. SMB po ako mamaya sa tingin ko. Pero again, pag may nag-step up ng maganda, pwedeng manalo pa rin yung TNT. Pero ako, without bias and wala naman ako kinakampihan dyan, whether Game 6 or Game 7, sa tingin ko SMB talaga magcha-champion. Malakas masyado. Anyway, round number 4 na po tayo sa Keyshawn Davis versus Jermaine Ortiz. And thank you sa mga nag-follow po sa atin. Sobrang na-appreciate ko po. Pasensya na po minsan kung nakikipag-asaran ako. Alam ko nag-enjoy naman kayo, but let me balance it out by also giving you yung education and objective So salamat. Okay? Parlay Jermaine Lopez. Parlay ko Jermaine and Lopez. Nako, talo ka na kagad sa tingin ko. Tingin nakinig sa akin. Yes, talo ka na kagad. Sir Papa, shoutout kina Arvin Baluka. Salamat sa iyo, ha? From Taiwan. Shoutout. Hindi mo maisahan sa ganyan, hindi ako tatanga-tanga. Okay, salamat. Okay, naguguluhan ako. Round number 4 na muna tayo. Shakur, guys. Shakur po ako. Jermaine Ortiz, pwede naman manalo si Jermaine Ortiz, pero pinapabayaan niya si Keyshawn Davis mag-control. Yan, ganyan! Pasukin niya ng pasukin! Hindi niya pinapasok eh. Panalo pala si Xander Zayas. Hindi ko na nakita yung score. Hirap kasi maging ng doble-doble. Actually, hirap na nga alam mo yung content ka ng basketball at saka ng boxing, ang hirap. Keyshawn Davis, nakababa yung kamay, oh. Parang naglalaro lang tong dalawa na to eh. Parang naglalaro eh. Minsan nakakainis. Parang hindi na nagseseryoso. 32 seconds. Unfortunately, sa aking round number, round number 4, But I don't think Jermaine is winning any rounds. Less than 20 seconds remaining.
sa ating pong boxing. Round number 4, good body shot. Ganda ng palit ni ganda ng palit ni Kishan eh. Ang aking pong scorecard 10-9, round number 4. That means 40-36. Wala pa po akong binibigay na round kay Jermaine Ortiz. Pasensya na po sa mga pumusta kay Jermaine Ortiz. Okay. Ako, kilala nyo ako guys. Kahit nag-predict ako doon sa kabila, pag yun talaga nakikita kong score, yun nilalagay ko. Kasi no bearing naman kahit ano ko eh. Kahit piliin ko yung kabila, no bearing. Ito pala yung decision. Split decision pala yung kanina kay Xander Zayas. Alam mo na, pag split decision. Alam mo na, hindi ko pa pinapanood pero parang nakita ko yung glimpse kasi live siya sa Top Rank Facebook page. Alam mo na pag ganun, nagawa ng paraan. Ano pa? Teka, tanongin ko nga. Winter. Lang ng paraan. Okay, tuloy-tuloy po ang ating aksyon. Magandang lalaki lahat ng mga nanonood. Good morning, good afternoon, and good evening. Mahal daw ang pay-per-view, tama ka dyan. Kaya magtiis ka muna sa mukha ni Pau Salud. Round number 5 is on its way. Davis versus Ortiz, the co-main event before the Shakur Stevenson and Teofimo Lopez, brought to you by Ring Magazine. Ang co-promotion po na ito ay hatid sa inyo ni Baba Room at ni Eddie Hearn, Top Rank and Matchroom Boxing combine para mas malakas. Salamat. Pops, wag mo nang pansinin mga basya mo, more power to your channel. Hindi, kailangan din natin yung pansinin pero naiintindihan kita. Round number 5 po tayo, scheduled for 12 rounds of boxing. And this fight is happening at in New York, MSG. MSG po, hindi po yung nilalagay sa yung Betsin ha. It's Madison Square Garden. And I agree with you guys. Mga nagko-comment, very expensive yung pay-per-view pero kailangan makabawi ng boxing. Round number 5. And ang laban po na ito ay nagsisilbing co-main event na laban ni Shakur Stevenson at ni Teofimo Lopez. Kanina po, nanalo po si Carrington. And I urge you guys to go ahead and check the highlight of that fight. Sobrang ganda ng pagka-knockout po. As in, solid knockout po ang nangyari dun sa laban na yun. You're not gonna ask for anything. Especially para kay Carrington na talagang gusto niya magkaroon ng statement sa kanya pong home state of New York. Home state niya yung New York eh. So just in case hindi niyo po alam, siya po ay taga New York. Brooklyn yata siya eh. Brooklyn, New York. So, yun. Salamat. Medyo naghang lang tong aking pinapanood. Lang yan naman kung kailan maganda ang mga bakbakan, saka naman nagkakaroon ng problema. Davis at Ortiz naglalaban ngayon, di ba? Yes po. Round number 5. Good uppercut again para dito kay ang ganda ng pinapakita dito ni guys? Ni Kishan Davis. Asan score sa mo? Patingin kami. Ito po, nilalabas-labas ko yung scorecard ko. Round number 5. Ten, 9, 50, 36 pala to, sorry. 50-45. Round number 6 po tayo. All Davis ang aking scorecard. All Davis. No score for Wala pa po ang binibigay kay Ortiz. Round number 6.
Okay, round number 6. And then Jermaine Ortiz, kailangan ng more aggression ni Jermaine Ortiz, guys. Kontrolado ni Keyshawn Davis. Kontrolado niya yung laban. Ano sino laban ni kay Ortiz versus Davis? Shakur na po next. Shakur na next. Kontrolado ni Keyshawn, hindi niya mapasok si Keyshawn Davis. That's been the story. At may instance pa na si pang mas aggressive. Naging mas aggressive pa si Keyshawn Davis. And that's not exactly what you want to see against dito kay Keyshawn Davis. Good body shot para kay Keyshawn. Ang ganda ng right straight na naman yan. Ako, nasoliduhan Nasoliduhan doon Binaligan niya ng jab. Ganda ng body shot. Mixing it up. Ang ganda ng combination niya. So, jab, hook straight, and then jab, hook, body shot. So, he mixing it up kasi expected na magbablock sa taas. So, he went to the body. Again, easier said than done Pasensya na kayo. Baka sabihin niyo naman wala akong experience sa boxing Round number 6 na po tayo. Scheduled for 12 rounds of boxing. 1 minute and 28 seconds remaining in this fight. In this round, I'm sorry. Not in this fight. Ngayon na naman si Keyshawn Davis. Again, Keyshawn Davis doing a lot better. And I think Keyshawn Davis is, again, umakyat din si Keyshawn Davis dito Not much is happening that is right, sabi ng commentator. Not much is happening. But it means, if that's the case, it means, na out of balance na naman dito si Ortiz. It means Keyshawn Davis is probably winning. And sumusubok pumasok sa Jermaine Ortiz. Kulang Kulang, guys. Good left straight. Ang nagiging successful si Ortiz if he unloads a lot of that left straight. Good again. Speaking of left straight, sapul sa mukha. Maybe I would give this round wala pa akong binibigay kay Ortiz, guys, na isang round there are close fight, pero not enough for me to consider to give it to ito. Baka ito ibigay ko kay Ortiz Baka ibigay ko. Pwede. Tibay ni Barao. Yep, talo no? Bintang ako ay split issues ng result. Teofimo versus. So, let's go ahead and put the score. Main event na po next. Bigay natin kay Ortiz. Okay, 59-55. Round number 7. Davis po all the way. Isang round pa lang nakukuha ni Ortiz para sa akin. Round number 7 na tayo. Yung pala, no? Again, umakyat din si Keyshawn Davis dito. Full pledge 140. Mukhang okay naman. Kayang-kaya. Baka walang balato dyan, pre, ha? Malupit source ko. Shakur Stevenson, unanimous decision, panalo. Ako ba yung source mo? Ako na nga nagsabi sa inyo, Shakur Stevenson, Ganda ng combination ni Keyshawn. Mukhang nasasaktan yata si, guys. Umuurong si Ortiz, Look at this. Keyshawn is the one hunting. He is the one, he's the one chasing and hunting here. He's the predator. Bumabalik dito si Ortiz ng biglaan. Ingat lang ng counter. Medyo nang gigigil din kasi si, minsan si Keyshawn,
But I cannot blame him kasi si Shushu Carrington nakakuha ng knockout round number 9. So he has 2 rounds to also do his own spectacular ending to this fight. No one has dropped itong si Ortiz, ha? And he wants to be the first one. Bumabalik. Ang layo, guys. Sobrang layo ng boxing skills. Ooh. Again, Keyshawn Davis just outpunching, outskilled itong si Ortiz. And pati sa strategy, kulang eh. Walang kulang sa suntok si Ortiz, guys. Especially the jabs, ang daming anong source? Ano to? Fixed fight? Knockout yan. Shakur Stevenson. Pag na-knockout ni Keyshawn Davis itong si Jermaine Ortiz, knockout din si Lopez. Ooh, shit. Nakatama doon si nag-showboat si Keyshawn, natamaan siya. Good counter. 26 seconds, round number 7. Ortiz needs to do more. He needs to do more. He cannot just wait. He cannot just try and survive and kind of win. He has to be totally win the round. Ganda ng ni Keyshawn, guys. Davis 10-9, 69-64. Round number 8. Keyshawn Davis, Jermaine Ortiz happening right now, and we are now in round number 8 of this fight. Okay. PM boss, mag-send ako ng link. Round number 8 na tayo, guys, ha? Oo nga, kahit bash reviewers. Ako naman, guys, okay sa akin kahit i-bash ako. Walang problema. Criticize nyo ako, bash nyo ako. Normal lang yan. Hindi ako iyakin eh. Yung mga bashers ang umiiyak sa akin. Diyan love ko yung mga bashers sa mga critics. It makes me improve more. Round number 8. Again, same thing happening. Just itong si Keyshawn controlling the fight from the outside. And si Jermaine medyo pumapasok pero kulang eh. Sa The Zone ko po pinapanood, guys. Sa The Zone, may bayad po yan. So, pasensya na kayo. Yun, sapul na naman ng left hook. Malakas yung mga suntok pero matibay to si Ortiz. At saka si Keyshawn is not known to be a power puncher. Lumalabo yung live ko 1 minute and 37. Keyshawn naman ngayon, iniintay niya, ganda naman ng counter left hook. That's the thing about, Keyshawn Davis. Maganda yung footwork. Unexpected yung mga pasok eh. One minute
Teofimo Lopez, Shakur Stevenson. Next na po tayo. Wag na tayo aalis dyan. Teofimo Lopez, Shakur Stevenson na next. Round number 9. Baka makakita na tayo ng knockout dito, ha? Yo, yo, yo. That's not far from happening. Okay. Ooh, good jab. Jermaine Ortiz. Kulang lang eh. Kulang lang eh. Kulang lang yung atake. If Davis or Ortiz can do more of that, then baka mapunta pa sa kanya eh. There you go. There you go, Ortiz. Unloading a lot. Pinasok niya dito. Kinapitan kagad siya dito ni Keyshawn. Grabe yun ah. Kulang eh. But I'm gonna give this one. Round number 8, ibibigay ko kay Ortiz. Uh, 78. Sabi dito, yung ni Mamer, yung record ni Davis, 15 fights pa lang, laban na sa World Champion. Samantalang may Pinoy, 26 win na ata, pero mga kalaban, 100 patas. Pag nanalo si Shakur kay Tio, i-subscribe kita. Pero pag natalo, pakibati mo si... mamaya ko na mabatiin. Mamaya ko na mabatiin. Next na po si Casimero. Alaya kayo. Round number 8, scheduled for 12 rounds. Mamaya yung key to win sa atin ha ulit. 79-73 score ni Chris Mannix. Grabe naman yan, Chris Mannix. Grabe naman yan. Lahat, binigay talaga lahat. Two minutes and 9 seconds. Round number 9 na po tayo. Ang problema dito, kulang sa pasok, guys. Kulang sa pasok yung Ortiz. Kumbaga, he's not doing a lot. Not doing a lot in order to win this fight. He is not not good. Kumbaga. Hindi maganda. Ayan papasok sa Ortiz dito. Good counter. Kailangan mag-push pa ng ganito. Yan, i-push pa ng i-push ni Ortiz. Good counter by Ortiz. Pero mas marami talaga. Ooh, nakatama. Naipagsabayan na dito si Keyshawn, ha? Good, right straight. Ortiz. Body shot. Uppercut. Kulang sa activity si Ortiz, guys. Kulang sa activity si Ortiz, eh. 1 minute. Ang ganda ng yan ang mga masarap pag-aralan, eh. Yung counter habang pumapasok. Good body shot by Ortiz. 36 seconds, nothing again. Yung last fight, round number 9, may spectacular knockout. The only knockout of the event. Ito kaya, makakuha tayo ng knockout din. Lampas alas 12 na pala, guys. Body shot. Ortiz. There you go. Ortiz. 10 seconds. Yan. Ganyan, Ortiz. Na-counter pa.
Yung ibibigay mo na sana sa kanya na counter pa. Boss pa, mahina source mo sa akin. Sure na predation pa lang sa'yo. Okay. Please mamaya pag tumama si Tio, paki-announce. Lagya kayo. Sa Dazon po ako nanonood eh. Wala bang live na nagpapajigas? Choy, kumusta ka na? Buti ka pa, mayaman na. Choy, keep working hard. Yeah, idol ko to si Choy. Salamat sa suporta, ha? Ah, pinaka-easy money yun eh. Easy money. Kasi, pero mo, laki kagad ng kita nun. Kung mag-Gcash din kayo, bumili lang kayo ng DAZN. Ayan na, pinapakita dito si Teofimo Lopez. Pinapakita na dito sa ating pinapanood, Teofimo Lopez. Score pala natin, ano? Bigay ko kay Ortiz uli. I'm gonna give it to Ortiz. 9-10. So, 87, 84. Ayan na, ang bait ko na ha. 87, 84. Round number 10. Parang sobrang bait ko nga eh. Pero pwedeng pwedeng isang round lang eh. Keyshawn Davis, nagsimula na maganda. Round number 10 na po tayo. Wag ka na bumili ngayon. Next event na lang, Amiel. Lugi ka na. Next event ka na lang bumili. Good right hand. Gusto talaga, rin eh. Ang lalakas din ang suntok ni Keyshawn Davis eh. Naiihina naman ako dahil sa kape. Pagkatapos na siguro ng laban. Round number 10 na po tayo. Ganda ng right straight ni Keyshawn. May link po ako sa description. Punta na lang kayo sa description or send nyo ako ng message sa Facebook. Nakasulat na, click nyo lang yung link 3 na link. Doon nyo makikita lahat ng link na kailangan nyo. Next na po yung Shakur Stevenson at saka Teofimo Lopez. Salamat. Salamat po sa inyo lahat. Ganda ng combination. Uy, ganda ng balik ni Keyshawn. Uli na naman. Ang ganda ng timing ni Keyshawn Davis, guys. Matibay lang talaga yung Jermaine Ortiz. Meron ng meron ng maga sa mata si Ortiz. Good counter there by Ortiz. Next na po yung Shakur, guys. Next na yung Shakur. Atat na rin ako. Takbo-takbohan ni Shakur Stevenson si Teofimo Lopez. I expect that. No, pero pwede rin maka-knockout, ha? Ganda ng right hand ni Keyshawn, guys. 40 seconds remaining in round number 10. That right hand has been money. Money. And again, baligtad pa eh. Good uppercuts. Bibilis ng mga suntok. Natamaan si Keyshawn. It's good though. Lamang pa rin siya dito. Uh, 13 seconds. Parang nabawasan ng sting yung suntok ni Ortiz, guys eh. I mean, good uppercut. Yun, nakahabol. Showboating pa si guys. Showboat pa si Keyshawn Davis. Let's go and score this round. Round number 10, Davis. 97-93. Davis pa rin. Puro Davis to, guys. Again, I wouldn't be surprised na parang tayo dito. Parang puros Davis talaga. Ganda eh. All kay Lopez. Boss Powcast Sports, tatakbo kaya or tatakbo si Shakur? Malamang, di ko sure kung tatakbo, pero malamang tatakbo. Malamang tatakbo. Sa tingin ko,
Sino Mayor? Mahirap din inakaut si ano, si Teofimo. Biruin mo si The Mountain sumuntok sa kanya, body shot, hindi man lang ano, umaray eh. Alright, nako tinitingnan ng doktor si Ortiz. Namamaga yung mata eh. Ano to, meron dito, hindi nga nag-live. Yan nga ni, o ano boss, kung tama source ko, send mo Gcash. Ayoko nga. Meron ba namang source na ganyan? Ano yung fixed fight? Pwedeng mangyari yung unanimous decision na yun ang prediction ko eh. Hindi ako nakikipag-pustahan sa ganyan, bro. Hindi maipag... Yan ang problema sa mga fans. Guys, pag magpipredict kayo, syempre, i-assess nyo kung anong gagawin ng boxer. Bakit naman siya makikipagsabayan kung dihado siya? O yan na, body shot, baksak na. Baksak na si Ortiz, body shot. Napaluhod. Boy, luhod, sumasayaw na si... Kaya pa, kaya pa. Oh, okay. Wala, tatapusin na to. Tatapusin na to ni Keyshawn Davis. Body shot mo uli. Body shot mo uli. Let's go, body shot. Body shot eh. Oh, naku. Ganda ng knockdown. Body shot. Go to the body, man. Go to the body. Body. Na-knockdown, butya. Naghahabol ngayon. Keyshawn Davis, good right hand. So, survive pa si Ortiz. Maray ko po! Sakit po ng body shot! Isa pa. Keyshawn Davis. I think is gonna try and knock out itong si ano, si Ortiz. Na body shot, napaluhod eh. Basag na nga yung mata, basag pa yung katawanan pa, body shot pa. 1 minute, ang haba pa nito. Ang haba pa nito, guys. Oh, no. Hindi pa natin. Showboat pa. Go to the body. Keyshawn. Dalawa kasing babantayan ni Ortiz dito. Yung kanyang mata at saka yung kanyang body shot. Ganda ng confidence nito ni Keyshawn Davis eh. Good. Ang bilis ng kamay ni Keyshawn, guys. ...16 seconds na, nag-survive pa. Grabe na yung mata ni Ortiz, guys. Pagod na. Baka last round, pwedeng maka-knockdown uli. Tamakbo na si Keyshawn muna. Tamakbo si Keyshawn. Smart, very smart fighter. Pero what a knockdown. What a knockdown. That was a good body shot. What a knockdown. That's a 10-8 round. Uh, 107. 101. Last round na. Live po tayo ito. Ayan po yung score ko, ha? So 107-101 Davis. Grabe yung body shot na yun. Luhod eh. Luhod eh. Tingnan ko kung makita natin pa isa. Palagay sa stories. Nahuli na ako, guys. Nahuli. Who do you pick? Lopez or Stevenson po ako, Shakur. So, ang pini ko si Shushu, si Keyshawn, and Shakur Stevenson. Nahihirapan na. Wag mo na baka stop, baka ma-TKO pa. Sarado na yung mata, pare. Sarado na yung mata.
Last round, pinagbigyan pa, pinagbigyan. Kaya ko sasabihin ng referee, huwag mo suntukin yung mata. Magana yung mata, guys. He has one eye. Possible knockout. Possible knockout. Or TKO, guys. Possible TKO is what I'm seeing here. Possible TKO po. Last round na to, ha? Wala na. Good body. Sakit na. Knockout or TKO to. He has two things that he needs to guard. His eye and his body shot. Hindi na siya makakita dyan. Sa kanang kamay na yan. Ay, sa kanang mata na yan, hindi na siya makakita. Keyshawn Davis is pressing the action. The referee should step in. But he's fighting. He's fighting right back, which is very commendable para dito kay Ortiz. TKO ang hinahanap. Uy, nakatama pa si nakatama pa si Ortiz doon. Nakala ko na nawabol pa ng konti yata eh. Wala na, guys. Kailangan ng knockout ni Ortiz. Mahirapan siya. Nagpe-press na itong si Keyshawn Davis. TKO ang hanap ni Keyshawn, guys. Bumabalik pa yung Ortiz, guys. He's fighting right back. Kung main event na to, after nito, After nito, na tayo? Main event na tayo. Wag na kayong alis. Pa-share po, pa-share, like and comment na naman po. Pa-subscribe na rin sa channel natin, Basketball Boxing. At mamaya kung may iligay sa PBA, may post-game press conference discussion tayo mamaya. Good counter right. Pagod na yung Ortiz, guys. 1 minute na lang. Maka-knockout pa kaya? Parang wala. Hindi kaya ng knockout. Matibay yung Ortiz. But this is a one-sided beatdown of outskilled, kontrolado eh. Ganda ng body. Oh. 45 seconds, maka-knockout. And the question na lang dito kung maka-knockout pa kaya si Keyshawn Davis. This is boxing. Anything can happen, guys. Keyshawn Davis just right in there. He doesn't have to risk it, but he's gonna try. 20 seconds. Mga magsasurvive si Ortiz, guys. Nako, pwede pa ba? Kid. Oh, body shot again. Knockdown. TKO body shot. Oh my gosh. Oh my goodness. Oh my goodness. Keyshawn Davis dancing. Oh my goodness, Keyshawn Davis. Keyshawn Davis at the last few seconds, I believe, he knocked out Ortiz. That's a TKO. TKO, guys. TKO. Grabe. What a shot right there. That body shot. Twice na knockdown si Ortiz. And it's over. It's a TKO win. Di na binalangan, guys. Di na binalangan. There's just too much punishment going on. Wow. The amazing. Nako ha. Baka makanakaut din si Shakur. Nakanakaut yung dalawa niya mga kabaro dito. Makanakaut din si Next na po yung Shakur. Tingnan natin kung ano mangyari. Shakur versus Teo. Shakur. Keyshawn Davis. Tama na naman si Pau Salud. Naku, konti na naman views ko nito. Dahil mapapaya. So, again, this is the main event na po next. Panalo na po si
12 round knockout. Panalo na po si Keyshawn Davis. Teofimo Lopez or sandali mag-CCR lang ulit ako para meron akong 12 rounds. Ganyan talaga pag may edad na. Up next, Shakur versus Teo. Chill lang kayo dyan ha. Please subscribe and hit the notification bell. Yo, what's up? How you doing, party people? Main event up next. Here we go, main event. The main event is up next, guys. Sino nanalo? Nanalo po si Keyshawn. Nanalo po si Shushu. Go main event na po. Okay? You guys all right? You guys? Do you now believe in Salud? Guys, meron akong may bago pala akong ginagawa ngayon, ha? Doon sa Salud project ko na Facebook page. Meron akong Salud Bashing Academy. Kung saan po tinuturo ko kung paano i-handle po ang mga bashers. Okay? Kung paano po i-handle ang bashers. Yan po yung mahalaga. Okay? At paano po makipagtalastasan sa social media. Okay? Nang hindi po tayo nabibigon. Okay? Kamaya yan. So, main event. Iniintay lang natin yung main event. Main event na! Okay. At dahil dyan, anong kinakain nyo po? Babasahin ko ngayon habang nanonood o nakikinig sa akin. Ano pong kinakain ninyo? Ano pong kinakain nyo? Hindi ko napakinggan yung interview. Ano kinakain nyo ngayon? Sasabihin ko sa inyo kung ano ang aking snack habang nag-iintay. Sino makahula, shoutout natin. Hulaan nyo kung ano yung aking snack. Oh, inano niya si Devin Haney, kinawala na ni Keyshawn Davis. Wala pang nakakahula kung ano yung aking konting naman tayo dyan, konting audience interaction. Itong mga ganitong klase mga conversation, dito na makikita sa TV. Ay, may nakahula na kaagad. Alam niya na si Salud mahilig ito basang mani.
Itlog na wala. Basang mani. Teka. Paano ko ba ito pipicturean? Kailangan mapicturean ko eh. Habang pinapakita ko yung kain tayo ng mani. Control Shift. Mali, hindi pala to. Hindi ako maka-screenshot ah. Basta kain tayo ng mani, guys. Dito na lang, pipicture ko dito. Mani. Sama kayo sa sa selfie. Ngayon na po. Ay, hinugasan mo ba, boss? Masarap yung maduming mani na basa. Lang ya. Babastos na mga ano ko dito. Guys, wala pong asaran dito ha. Bawal ang pikon dito sa channel natin. Pero okay lang kayo makipag-asaran sa akin. Kaso baka hindi kayo manalo. Teofimo Lopez, Shakur Stevenson na sinong gusto ng mani? Kakapos ko lang. Sinong gusto ng mani? Okay. Hotdog at saka mani, masarap na combination, ano? Ang tagal naman ito. Ang problema, inabutan ako ng mani ng aking nanay. Di ako binigyan ng ano. Di ako binigyan ng tapunan ng basura. Magkakalat ako dito sa studio ko. DAZN po ako nanonood sa DAZN. Kaso may bayad yan eh. Ang problema ngayon, tag dito, ang problema, wag na kayong mamili ngayon kasi lugi kayo. Last fight na lang eh. Fresh na fresh yung mani, bagong luto to. Ako talaga mahilig ako sa mani. Iba't ibang klaseng mani. Mas mahilig ako sa mani kaysa sa ano. Sa hotdog. May nag-comment. Kaya kita nag-gusto have. Pas pa hindi ka pikon sa mga basher sila. Mga pikon. Utak ta. Guys, may nagsabi rin sa akin na binapababa ko daw yung boxer. Hindi po. Kasi syempre kailangan maging totoo rin tayo. Tsaka hindi naman laging maganda sinasabi. Diba? Pero pag tayo mang-asar ng ibang layong boxer, ano yon, hipokrito yon. O ganon ha? Sarap ng mani ba? Guys, ako, lahat ng klase ng mani nakain ko na. Lahat ng klase ng mani. Ano ba ang mga klase ng mani? Yung malaking mani, yung nakubad. Paborito ko yun, lalagyan mo ng konting sili. Yung hubad na, kasi hindi na makalat. Yung traditional na mani na pinirito, okay din. Yung hubad naman yung malalaki, yung nabibili natin sa daan. Actually, suki ako dyan sa may San Andres. Pag bumibili ako, 100 ng 100. Minsan mas marami pa. So, ini-stock ko sa bahay. Pero minsan kasi bumibili yung asawa ko ng isang ganito kalaking mani na hindi pa luto. Niluluto lang. Yun. So, aside from mani, na regular peanut, mahilig din ako sa cashew, sa pistachio, sa almonds, lahat ng mani. So, main event is up next, guys. Magkakalat ako, hindi ko na makakain. Idol, Shakur, Chipo. Tapos, next na po, nakasulat, no? Shakur ako, Shakur. Knockout na, knockout. Kasi,
Parang naka-knockout si Shushu, baka maka-knockout din si ano. Oy, si Usyk nandito oh. Usyk, Bivol, Gennady Golovkin at saka si Beterbiev and Conor Ben. Sir Pao, any comments on about Zuffa Boxing? Walang balak na ipalaban ang mga boxers ng Zuffa sa ibang promotion. What do you think, Sir Pao? Actually, Bronson, meron akong ginawang video tungkol diyan. Hindi lang siya sikat kasi syempre medyo technical, medyo siya, very specific, hindi siya hype. Pero to answer your question, I like Zuffa Boxing. I do not like every idea that they have. Gusto ko yung paglabanin sana. Actually, kung magmamatigas sila na sila lang, they can do that. May pera sila, kaya nila mag-promote. Pero mas maganda sana, at least sa una, i-prove muna nila na sila yung pinakamagaling by doing unification on WBC, WBA, and IBFW. Pag nakuha nila lahat ng belt na yan, yung per fighter, then pwede na sila magsulo. Kasi ang mangyayari dyan, isipin mo, ibig sabihin, natalo na yung WBC or kung sino man champion, na nasa Zuffa promotion na. So, kontrolado na nila ngayon. Pwede nilang bitawan yung belt na yon, and then, yun na ngayon i-consider ng tao na pinakamagaling. So, everyone that wanna beats that champion would wanna go and sign with Zuffa. So, yun yung nasa. So, isa pang hindi ko gusto is yung uniform. Maganda pag may kanya-kanyang uniform. Ayoko na, kasi magaling yung Zuffa, guys, magaling yung UFC. Pero pag nagmukhang UFC yung Zuffa Boxing, pangit. Parang naging, sabi ko nga, safe corporate presentation. Meron akong ginawang article dyan. Pati nasa Powcast.net din, Bronson Reed. Pakibasa na lang. Okay? So, next na po yung possible ba mag-draw Shakur Lopez? If yung question mo possible, yes. Not possible, but I don't think it will happen. Hindi mo na Barrios Garcia. Barrios ako. Draw, Barrios ako for now Baka magbago isip ko. Draw at KO lang. Main event naman. Sa totoo lang, parehas kaming outbox ni Stevenson. Mas, maging aggressive sa Lopez all 12 rounds. Yeah, pwedeng gawin niya yun. One thing na nakakalimutan nyo, baka lumakas si Shakur Lumakas siya ng timbang. Naka-knockout si Kishon. Oh, guys, Maharap talaga basang mani. Lumangkas si Tio. Lumangkas si Tio pag dihado 28 years old pareho, 5'9", mas matangkad ng konti si Tio sa tail of the tape. 5'9", 139. So, not much difference. Sige, para maging confident yung mga Tio dyan. Tinalo lang naman ni Tio si Damachenko. Saan ka nag-eat? Nanood ako sa The Zone, guys. May bayad Mahal. Wag na kayo bumili ngayon. Kasi late na Last fight na Ano ba next na malakas na magandang laban? About to happen, alam mo na, dahil big fight ito, nagkakaroon po ng mga presentations. Guys, na-appreciate ko po yung mga nanonood sa akin again sa Twitter. Ang daming nanonood, 327,1,000 sa YouTube. Main event is up next. Pakainin nyo lang ako muna ng mani ko. ng mani. And then, magfo-focus ako sa blow-by-blow commentary. I promise you that's the best blow-by-blow commentary that you will get. Okay. So,
Kanina ko pa sinasabi yung prediction ko, Shakur Stevenson po ako. Again, hindi ako takot magkamali. Dalawa na tinama ako. Pag nagkamali ako dito, okay lang. Actually, tatlo na. Sander Zayas. The greatest venue of the world for sports and entertainment. Si Michael Buffer announcing na. Pang main event na lang siya, no? Matanda na kasi. Main event na, guys. Michael Buffer doing the announcement now. Mga ilang mani na lang makakain ko. Pa-share po, pa-share. Pa-share at saka mag-member po kayo sa YouTube ko to support me para gagawa ko lagi ng mga content, boxing or basketball. Nagutom na kasi ako. Walang live, boss. Bawal na. Alam mo naman, ever since hindi ako nagpapakita ng live na hindi tayo ano yun. Kapalagay mo, sino magaling? Michael Barber or Mark lang tayo. Yung mga tanong nito. Sige, magkasuhan sila. Di ako updated sa issue na yan. Sa boxing lang ako. At saka ako, guys, ever since, di ako naghamon ng mga vlogger. Ako yung hinahamon. Pag nakipagpalitan ka naman ng asaram, nagagalit. Shakur ako doon. Shakur. Gusto ko talaga yung American style na boxing. Kahit puro hit and run. Kanya-kanyang appreciation yan eh. Coming into the ring, Shakur Stevenson. Ito yung dapat hindi mawala. Kung ganitong klaseng, iba-iba yung setup pag boxing. Pati yung mga intro. Ganda eh. Dapat ibalik ni ni Zufa. Ganito yung mga ganitong kakaibang mga intro. May colors eh. Ring walk, guys. Pag nandun na sila sa loob ng ring pareho, titigil na ako na pagkain ng mani, ha? Melindo versus Martin. Kanino ka kung prime si Melindo? Na hindi pa kasi prime si Martin. So, Melindo mas lamang. Pag prime. G na po ba tiyo? Next na po, naglalakad pa lang si Shakur. Ring walk pa lang. Ito sana yung hindi tanggalin ni Dana White yung ring walk. Nakakaiba. Shakur. Nasa loob na po ng ring. Teofimo Lopez up next. Nandun si Terence Crawford, guys. Bastos nito. Wala pong live dito, boss. Ano lang, yung commentary lang. Sa The Zone po ako nanonood. Here we are.
Davis, Shakur. Wag muna tayo advance mag-isip. Ito muna tayo. Hirap na si Bruce Buffer. Lopez versus Volkanovski. Parang UFC yun ah. Niloloko mo ako ah. Bilis ako na paghigop ng mani. Inintroduce na po si Teofimo. Jason Casimir SB. Kanino ka? SB. Tatanungin mo ba ako? Tio Shakur, ka boss? Shakur ako. Shakur, ang tingin ko mananalo. Haba ng intro nito. But flamboyant si wala pa, hindi pa lumalabas sa Teofimo. Kanina pa tinawagan eh. Nasaan na? Hindi pa lumalabas. It's about to start. Alam yata ni Tio na kumakain pa ako ng mani. Kaya pa lumabas eh. Not a good sign. Tagal oh. Solid Telco watching from SM Marilao. Shoutout po sa Solid Telco. Maning kalbo pa para malakas ka din. Masarap din pag malinis na yung mani, yung wala ng buhok. Nasaan na? Hindi pa lumalabas si si Teofimo Lopez. Kanina pa siya tinawag. Shoutout Manila, Quezon City, Marnel. Bilis. Saan si Teofimo? Oh my God. May problema yata. Pinaintay niya si Shakur. Oh my God, 1 minuto. Pinag-intay niya talaga. Ngayon na pala. Pinag-intay niya, napakatagal ha. Guys, next time guys, doon kayo sa Arena Plus ha, doon sa app ko para tapos join kayo ng GC ko sa click nyo lang yung link 3. Kalokohan ito ni Teofimo Lopez. Pinag-intay ng ang tagal na sa ring ni Shakur. Ito na, Jabawakis. Jabawakis pa. Ang galing ng Jabawakis, hindi sila tatanda. Kasi ang tawag dito yung nakamas sila forever eh. Jabawakis intro guys. Dami ng galit. Dami ng galit. Mga galit walang pambayad. Here we go. The Greatest Showman, iba talaga yung yung intro ni Oh? Woo! May sayaw pa. Good job to Teofimo. Tatabi ko na to. Man,
Ito yung sinasabi ko na dapat hindi tanggalin ni Zupa. Grabe. Galing, galing, galing. Teofimo Lopez introduction. Kasama yan sa sa character ng boxing eh. Here we go. Here we go. Ito na, nasa loob na ng ring si Teofimo Lopez. Nagsasaya na siya. Parang mas gusto kong manalo si si Teofimo Lopez, guys. Di ako naglalagay ng pera na masakit sa akin matalo. So, sa mga nagtatanong dyan sa akin kung magkano, hindi ko sasabihin. Pero, mga minimum 10K lagi. Para hindi masakit. Para tama lang. No. Salamat guys. Sino ba yung member ng Arena Plus dyan? Bigyan ko ng additional tips. Mga additional tips. And again, shout out po sa inyong lahat, sa mga nanonood sa akin on live sa Facebook, sa YouTube, sa Twitter, and everyone that's outside of the country. Thank you, sir. Para saan yung QR? Para po sa yung link, yung QR. May QR code ako para iscan nyo, makasali kayo sa Powcast Sports Nation Group, para sa Arena Plus, para sa The Zone. Lahat po nandiyan dyan. Wag kang bias. Alam na namin Shakura ka. Shakur talaga. Bias ba yun? Shakur ang sa tingin ko mananalo eh. Here we go. Final instruction or final announcement by Michael Buffer, the legendary voice of boxing. The ringside, Max DeLuca, Steve Weisfeld. Inside the ring, natal pa kay Shakur, boss. Matik. Harvey Dock is the referee inside the ring. The third man in charge of this fight. And ang ganda na rin ng ring setup ngayon, Fighters are inside the ring. And they are ready. New York boxing fans, are you ready? Handa na. For the thousands in attendance and the millions watching at home, ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Here we go. Fighting out of the red corner, panalo Keyshawn Davis KO. Yes, panalo si Bruce Carrington KO. Panalo si Keyshawn Davis KO. 138.6 pounds. Shakur Stevenson. Grabe yung mga kasama ni Shakur Stevenson doon. Teofimo Lopez. Nando doon si Eddie Hearn. Ayan ang maganda ngayon. Naglalaban-laban na yung mga promoter. Napilitan na yata kasi sa pagpasok ng Zufa, everyone is working together. Shakur Stevenson being introduced right now. The undefeated Shakur Stevenson. Okay, nawala yung Facebook ko Pata, check it. Di ko alam kung bakit nawala. We'll try and do a live again. Baka na-report na tayo sa Facebook, guys, Nawala yung Facebook live natin, eh. Nawala yung Facebook. Nagka-error. We'll see if we can go live again, okay?
Okay, live yata tayo uli. Pa-post nga po sa Facebook. Nagka-error eh. Nagka-error guys. Teofimo Lopez, Shakur Stevenson na. Kinakabahan ako lagi pag may ganyan mga issue eh. Di ko lang may Shakur na. Shakur versus Tio na. Okay, here we go guys. Commentary lamang po ito. Hindi po tayo magpapakita ng laro. This is just commentary and discussion of the Shakur Stevenson Teofimo Lopez fight. And we are back. Harvey Duck doing the final instruction of the fight. My name is Salud from Powcast Sports. I'm from Manila, the Philippines. And we're just bringing to you the action using our reaction. See what I did there? It's rhyming. Okay, here we go. Main event of the fight, Shakur versus Tio. At ito na po ang laban natin. Main event, Teofimo Lopez, Shakur Stevenson. Tapos na po ang hype. Tapos na po ang usapan. Bakbaka na! Round number 1, Shakur Stevenson, naka-black and gold. At parang black and gold din si Teofimo. Pero naka-green po ang kanyang trunks. And Shakur Stevenson, green ang kanyang gloves, black ang gloves naman ni Shakur Stevenson. And by the looks of it, aggressive ang panimula dito ni Teofimo Lopez. Pumapasok agad dito sa Teofimo Lopez as expected po natin. And he looks big here. Pumapasok sa dito. Tingnan natin. Good start. Ganito dapat ang gagawin talaga ni Teofimo Lopez. Expected natin na talagang ngangaragin niya at papasukin niya ng papasukin. Ito pong si Shakur Stevenson. Magsulat lang ako. Mamaya na ako magsusulat. Focus muna tayo dito. Mukhang makaka-knockout Parang gusto ng knockout ni Teofimo Lopez agad dito. Kakasimula pa lang. Parang kita mo yung nasa isip ni Teofimo Lopez. Parang susugod agad eh. Teofimo Lopez double jabs here. The right hand. Kinapitan. Hinedlock ni Shakur Stevenson. Dinilaan niya si Teofimo Lopez. 1 minute and 54 in round number 1. Shakur Stevenson, Teofimo Lopez. Jab para kay Shakur. If this fight slows down, it will favor Shakur Stevenson. If this fight becomes aggressive or action, high-octane fight, I think that could favor Teofimo Lopez. Teofimo Lopez, sinalubong ang jab. Pagpasok niya dito, na-jab siya kagad doon ni Shakur Stevenson. And that's the key here. One of the keys is the jab, the footwork, and the outside of Shakur Stevenson. Samantalang si Teofimo Lopez, he has the power, he has the energy, and that's what he needs to do to make this a rough and tough fight. Para dito kay Shakur Stevenson, 1 minute and 14 seconds. There you go, left hook. Sa pool, si Shakur Stevenson. Napaurong siya dito. Tingnan natin kung i-follow up. Kaso hindi pina-follow up ni Teofimo. Relax lang. First round pa lamang ito. But this is one thing that kailangan malaman nyo sa laban na ito. Pag nasaktang agad si Shakur Stevenson early rounds, yan po malaking problema. Remember, Shakur Stevenson is going up in weight. This is his first time fighting in the 140-pound division, and he is challenging the best at the division already in Teofimo Lopez. Good, sinalubong ni Shakur. Naku, natamaan ni Shakur ng left straight itong si Teofimo Lopez na out of balance ng konti. Buhay pa. Pasok dito si Teofimo Lopez. 30 seconds remaining. And again, this is the key. Yung mabibilis na counter ni Shakur Stevenson, Teofimo Lopez making it rough, but do not forget about his defense. Hindi mo pwedeng i-underestimate itong si Shakur Stevenson sa power niya kahit na hindi siya power puncher. Kasi umakyat to ng division. So again, yung dalawang question po na dapat tanungin natin, umakyat si Shakur. Mabilis ba siya? Lumakas ba siya? At para naman kay Teofimo Lopez, kay Shakur, kaya niya bang tanggapin ang solid na suntok ng isang 140-pounder? And end of round number 1. And tapos ang hype natin. Nagkasukatan na ang dalawang boksingero. Papakita natin ang ating scorecard. Magandang tanghali po. Good afternoon sa lahat. Shakur versus Tio. Nininervyos na si Salud. Round number 1. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, sa mga bashers, haters, please subscribe and hit that notification bell. Shakur versus Tio. Kanina natin ibibigay. You know what? I'm gonna give that to Teofimo Lopez. 10-9 for Tio. Round number 2. Ang ating pong bakbakan ay hatid sa inyo ng Arena Plus Astig sa Sports. At legit po yan. Lisensya ng Pagcor.
At syempre, pati PBA. Mamaya, PBA, manood kayo sa akin ng post-game reaction. Woo! Chill. I need to chill. Na ano ko eh. Nadadala ko ni Teofimo Lopez sa kanyang laro. So, but I need to chill. Round number 2. Round number 2. Teofimo Lopez bumitaw agad ng jab. Papasok sa dito. Is going in. Southpaw, ang stance ni Shakur Stevenson. Medyo mataba nga siya dito eh. Again, pasok dito. Good body shot. Connected on the body by Teofimo Lopez. Another one to the body. Sumusubok sa katawan. Body shot and head shot. Ganda ng mga pasok dito ni Teofimo. Teofimo is being really aggressive. And again, expected to be like that. Teofimo Lopez. Shakur Stevenson. Nag-aabang ng pasok ni Teofimo Lopez. Again, body shot. Counter ni Teofimo Lopez. And ni Shakur Stevenson. Left hook. Si Shakur, kita mo yung mukha, parang nag-aabang eh. Clinching for the 2. Here we go. 2 minutes. Round number 2. Teofimo Lopez looking to go inside, looking to touch the body of Shakur Stevenson. Teofimo Lopez. Body na naman. Mabilis ang mga galaw ni Teofimo Lopez. Shakur Stevenson looking to counter pero hindi pa siya makapasok din ang counter niya dito. Pasok si Teofimo. Left. Ganda ng left. Nabalikan agad ni Teofimo Lopez ng counter right. Again, ito yung problema. Hindi maganda yata makipagpalitan itong si Shakur ng power shot. No, hindi yata. Parang lamang yata si Teofimo Lopez sa power against Shakur Stevenson. So, kung magpapatama sila at magpapalitan sila ng power shot, baka malugi yung first time po sa mas mataas na division. Diyan po si Shakur Stevenson. 116. Good counter para kay Shakur. Again, let's see what happened here. First round. The first round is done. Binigay ko kay Teofimo. Second round, mukhang Shakur to ha. Pero 1 minute pa nakakalipas ang natitira. I mean, good left hand. Parang si Shakur Stevenson is really trying to unload that power left hand. Good job again. Nahuhuli si Teofimo Lopez pag pumapasok siya. Maganda automatic yung job ni Shakur Stevenson. Pag step in ni Teofimo Lopez, kahit na umuurong doon si Shakur, yung jab niya automatic eh. Uy, baksak. Pero that is, walang baksak ng knockdown ha. Nadapa lang si Shakur. Napatid lang po si Shakur guys. Napatid lang. Relax lang kayo dyan. Napatid lang. 26 seconds remaining in round number 2. Body shot. I like the idea. Going to the body. Another body for Teofimo Lopez. That time going to the head. Nailagan yun ni Shakur. 15 seconds. Ganda ng jab ni Shakur. And again, that's a close round. Maganda rin ang head movement. Good job. Maganda yung jab na lang ni Shakur. Maganda yung jab. So, sa round na ito, I'm gonna give that to Shakur because of the jabs. I think nahuhuli ni Shakur. So, round number 2, ang ating score. Guys, komentaryo lang po. Bawal po kasi yun. Yung mga nagsabi, report. Naku, tagal naman ang report nyo. Baka pag nagkamali kayo ng report, baka magsiiyakan pa kayo, ha? Shakur, 9-10. So, ang score natin, 19-19 all po. Round number 3 na po tayo sa bakbakan po ng main event. Round number 3. Salamat po sa lahat po ng mga taga-subaybay ni Salud para pong radyo na nakakausap kayo. No, at pagkatapos nito, pag-usapan natin kung anong nangyari. Kasi ang gaganda ng mga nangyari. So, 1-1 po. Tio, binigay ko first round. That was a close one. Shakur, and so 19-19. Magandang lalaki ang lahat ng nakakaintindi. Salud, Powcast Sports, round number 3. Ito na po. salamat sa mga nakakaintindi po. Pasensya na po, guys. Good left hand. Maganda yung left hand ni Shakur dito. Pero nasasalag. Ganda ng counter ni Shakur dito. So far, wala pa tayong nakikita na totally, we can say na dominating. So, of course, third round pa lang naman. Shakur Stevenson with the jab. Ang napapansin lang natin, maganda yung pasok ng jab ni Shakur. And Teofimo Lopez try to come in. So, according to Chris Mannix, Shakur Stevenson
got 2 rounds. So 1 and 2. So this is the problem. Again, hindi tumatakbo si Shakur, guys. You gotta appreciate this. You gotta appreciate that Shakur Stevenson is going in there and boxing his way and really making this fight like an entertaining chess match, and yung counter jab niya so elite, so good na every time papasok si Teofimo Lopez. And early in the rounds, of course, masipag pa yan si Teofimo, but if he gets getting counter with that short jab as he comes in, mag-iiba na yan. Mag-iiba na yan ang strategy. Ganda pa naman ang book ni Teofimo Lopez. Again, the jab landing. What a sharp jab para dito kay Shakur Stevenson. 1 minute and 39. Teofimo, papasok na naman. 1 minute 28. So, again, do not expect for Shakur to be the one to initiate. He's the counter puncher. Pero nag-initiate siya doon. Ang ganda ng ilag dito ni Teofimo Lopez. I do not like the tattoo of Teofimo Lopez. Parang ang dumi ng tattoo ni Teofimo Lopez, guys. Okay, scrappy fight. Lalo na yung sa braso ni Teofimo Lopez. Parang, ano yun? Tattoo ba yun o dumi? Good body shot. Nasalag ng konti ni Shakur Stevenson. Less than a minute remaining in this round. Round number 3 of the main event. Shakur versus Teo. Ang daming mga celebrities na nanonood dito, guys. Ha? Maraming mga boxing champions. Nakita natin si Bibol. Nakita natin si Conor Ben. Nakita natin si Usyk. Nakita natin si Beterbiev. And Teofimo Lopez unable to touch itong si... Uy! Inside fighting. Nagde-dirty fighting na ng konti. Napangiti si Shakur Stevenson. Natamaan sa kasi siya ng left hook. Ang hirap i-score nito. Ang hirap i-score, guys. Round number 3 na po tayo. Round number 3. Teofimo is trying to come in, but yun, naka-counter siya eh. Naka-counter siya, guys. So, okay. So, round number 3. Ang aking score, Shakur. So, Shakur Stevenson, 28, 29, Shakur. 2 rounds to 1. Round number 4 na po tayo in this main event. Hirap pasukin ni Shakur, no? Ang hirap pasukin ni Shakur. That is correct. You got that right. Bias daw ako. Paano ako si Katie Taylor nandito, si Butsenis nandito. Paano ako naging bias? Totoo naman. Alam mo, pag pinredi ko sa kabila, kung talagang talo, sinasabi ko, pero ito talo talaga eh. Shakur Stevenson talaga eh. Come on, guys. Come on. You do better than that, ha? Huh? Alright, round number 4 na po tayo. Round number 4. Uy, nadapa! Napatid si Teofimo Lopez. That's not a good sign. Naapakan yata. Nagkakaapakan na ng paa. Guys. And then, again, nakukuha ni Shakur yung labas eh. Pag ganitong Southpaw versus Orthodox, kailangan makuha mo yung labas. Nagkakaapakan. And Teofimo Lopez trying to come in. Di mapasok, guys. Good counter, though. Naka-counter. Ganda ng left straight ni Shakur Stevenson, guys. That left straight's landing against Teofimo. The story of the fight for the first 3 rounds, pumapasok si Teofimo. Pero baligtad na ngayon, ha. Bumabaligtad na si Teofimo na medyo umuurong. I don't like it. Naka-knockout po kanina si Shushu Carrington. Naka-knockout din po si Keyshawn Davis. So, ang iniintay na lang, itong next Black American fighter na si Shakur Stevenson ang baka knockout. Kaya niya kayang in-knockout. Eh, wala naman daw siyang knockout power eh. Pero ako, sa tingin ko, naniniwala ako na pwede. Eto na, naghihintayan sila. This is not a good sign. Ooh, na-out of balance si Teofimo Lopez. This is not a good sign for Teofimo Lopez. If this become a boxing fight, this is not a good sign. And it is becoming a boxing fight. You know, napapaisip na sa Teofimo Lopez. He's not, mali yung naka-counter na siya dito, guys. Naka-counter siya dito.
121. Again, double jab by Shakur. Good job. Para again by Shakur. Hindi makapasok si Teofimo guys na maayos. Papalit-palit na siya ng stance dito. Hindi pa rin siya makapasok na maayos. Again, ang ganda ng left straight ni Shakur. And then the jab. Lahat maganda eh. Kaso itong Teofimo, huli ng jab. Bilis. Nothing is working for Teofimo Lopez. Sorry to say guys. Sorry to say. Shakur is doing a lot better and walang good. Sapul na naman si Teofimo Lopez. I think Teofimo Lopez might be a little bit hurt now. Dahil sa mga quick jabs na yon, not just physically but maybe emotionally. Because this is hard to come in. Every time pumapasok sa dito, nababalikan siya kagad, nadja-jab siya. Less than 12 seconds. Nadadapa, natatapik. Huli na naman si Teofimo. Sa Teofimo Lopez, solid boss. Teofimo Lopez. Di kasi kayo nakikinig kay Salud. May pag-asa pa si Teofimo guys. But let me score this one. Shakur. Wala na. After ng first round, binigay ko pa nga kay Teofimo yung first round eh. Pero, 37-39, Shakur. Round number 5. Ang makakatalo dito kay Shakur, si Casimero, no? Ang sabi dito, ilaban nyo si Casimero dyan sa dalawa. Kaya niya yan, easy work. Naniniwala ako sa'yo. I think there's a worried face. You gotta hit yourself, Tio. You gotta hit him. Hindi niya matamaan. Okay. Si Quadras nandyan, nakaupo, VIP. Langya kayo. Hoy, hindi to pa about Quadro Alas. Round number 5, nagpo-focus ako eh. Comment kayo ng comment ng Quadro Alas eh. Shakur versus Tio. Hindi niya matamaan si Shakur. Mabilis, sabi ko na nga ba eh. Pero tingnan natin, baka may power pa. Nakaka-disappoint lang kasi syempre, para kay Teofimo Lopez, na sapul lagi ng pag bumapasok. That's correct. Tama naman. Para naman tong si Utol eh. Tirahin mo. Pero paano mo titirahin? Kapag coach ka, sabihin mo yung specific na gagawin mo. Double jab straight ba? Shakur is building confidence. Sa aking nakikita dito, round number 5 na ha. 3-1. Look at that. Ganda ng body shot ni Shakur. Ganda ng body shot. And Shakur just doing great. Teofimo Lopez. Hirap si Teofimo Lopez guys pumasok. Hindi niya mapasok. If nang ganito mangyayari, jab-jaban sila, wala. Hindi mananalo si Teofimo Lopez. He gotta make this dirty. He gotta go in. He gotta risk. Kailangan niya mag-risk. Kung hindi naman pala malakas sumuntok si Shakur, pasukan niya na. Hanggang sa makatama siya, di ba? This is not good para dito kay Teofimo Lopez. Round number 5, nakikita na kagad natin ang regression ng style ni Teofimo Lopez. This is not the way Teofimo Lopez started. Nag-start si Teofimo Lopez na siya yung umaabante ngayon. Eto, ingat na ingat siya pumasok. And naka-counter pa siya dito. Tapos napapaurong pa siya ni Shakur Stevenson. He should not let that happen. Hindi dapat ganun. Teofimo Lopez na may magana rin sa kanyang kaliwang mata. Ang ganda ng intro niya. Hanggang, sapul na naman ang jab as he comes in. Bilang na bilang ni Shakur, guys. Ang hirap pasukin ni Shakur. No? Para siyang headshot, nakangiti. Kita mo yung confidence ni Shakur? And he is so confident in this fight.
Tingnan natin. Wag lang overconfident ha. Baka matamaan ka ng isang malakas ni Teofimo. Mga maiyak-iyak ka dyan. Ang ganda ng urong ni Shakur. Guys, hindi mapasok talaga. Hindi maipasok. Ganda ng ano. And he's doing everything here. Teofimo Lopez. Wala. Guys. So this is how I see it. It's Teofimo Lopez na kailangan pumasok, syempre. And he's not, disruption ang tawag dyan. Ibig sabihin, walang magawa itong si Teofimo Lopez. He is being controlled. He is being outboxed by the one and only Shakur Stevenson. So, 46-49, Shakur Stevenson. And again, the round 1 seems to be, a close one na binigay natin kay Teofimo. Shakur Stevenson all the way. All the way, Shakur. 46-49, lamang na lamang. Salamat po sa lahat ng nakikisabay na manood sa akin. Ito ay live commentary. Powcast Sports. Shakur versus Teo. Yan, Milindo, pwedeng talunin si Shakur. Na lang yung comment yan na kayo talaga. Oh. Round number 6 na po tayo. Round number 6. All Shakur except for round number 1 sa scorecard ko. Walang magawa si Teofimo Lopez, hindi makapasok. Butya, ayun, nasa pool na naman ang jab. Sa pool sa jab. Easy jab. Jab na naman. Oh, kay jab na naman. That freaking jab is so relentless. That freaking jab is so elite. Freaking jab is so elite. Woo! Shakur Stevenson. Lopez doesn't have anything to offer. Hindi siya makapasok. Wala. Kulang, guys. Ginajab-jab lang, guys. Sorry, guys. Sorry. Did I not tell you? Pero mahirap magyabang muna. Uy, yan, baksak na. Hinila. Ay, nahihirapan na si Chu. Pero slip lang, slip lang. Shakur. Teofimo Lopez, di makapasok, guys. Iba yung skill ng Shakur. Iba yung skill ng Shakur. I've always liked Shakur. I think he's better than Haney. That's for me. I think he's better than Haney. And Shakur is just controlling the fight. Ang nangyayari, guys, hirap na hirap pumasok itong si Teofimo Lopez. As in, every time na pumapasok siya, you watching this, every time na pumapasok siya, lagi na lang siyang nakaka-counter. Lagi na lang siyang nadjajaban. Round number 6 na po tayo. And all of the rounds, except for first round, I give it to Shakur Stevenson. 1 minute. Ayan na. Ang kailangan gawin dito ni Lopez, kailangan niya nang ngaragin si Shakur. Wala, nakipag-boxing siya kay Shakur. How he's not gonna win by trying to box the boxer. Di ba? Oh, sa pool na naman. Dugbog sarado na sa kakajab. Nakakasira na sa puso to. Round number 6 na. And this has been champion po dito si Lopez, ha? Ako magsasabi na ako sa inyo, guys, ha. Naka-knockout si Carrington. Naka-knockout si Keyshawn Davis. Hindi ako magsasabi makaka-knockout to si Shakur, posible. Teofimo Lopez. Wala yung footwork niya, wala yung niya. Galing. Galing, guys. Bugbog sarado yung Teofimo, parang na out of balance na nga eh. Walang sagot. Walang sagot. 55-59 Shakur. Round number 7. It'll be interesting kung ano sasabihin ni Papa Lopez. Yeah, salamat. Sabi ko sa iyo, Shakur, pusta bahay niyo eh.
Ano ba sabi ko? Shakur ako, di ba? Puro Shakur. Wala naman talagang ginawa si... Anong gusto mo sabihin ko? Si Lopez na nanalo. Ay na, buti na may nagbigay. May sumpa sa New York. Diyan din natalo kay Cambosos. Yay. Okay guys, salamat po. Guys, bro, 199. Salamat dyan ha. Thank you po sa mga nagpakulay. Bihira na magpapakulay dito. Sana magpakulay kayo lagi. At Gabs, pwede kang mag-member sa akin sa akin pong membership. Diyan, click nyo lang yung join. Be a Powcaster. Okay. Yung scorecard ni Chris Mannix, puro Shakur from 1 to 6. Ako, binigyan ko ng isang round si Shakur. Teofimo Lopez looks like parang magkaiba yung level ng boxing skills. Ha? Again, boxing skills ang pinag-uusapan natin dito. Ha? Tingnan natin. Ganda ng jab kasi ni Shakur. Wala eh. Body shot ni Teofimo Lopez. Kaya binigay ni Teofimo Lopez yung style. So kumbaga the style of the fight naging Shakur Stevenson style. Teofimo Lopez needs to make this ugly. 'Di ba? Wala. Round number 6 pa tayo, guys. Round number 6. Ay, round number 7. Wala guys, yun. Jab, kumakounter. Wala. Out of balance si Tio. Walang leg si Tio guys. Mananakaw to si Tio. Depende lang kay Shakur ha. Parang pwede niya in-knockout. Sa totoo lang, pwede niya in-knockout. No bias to ha. Sa tingin ko lang, kung gusto ni Shakur, pwede. Kaso ano lang ini-sparring lang ni Shakur eh. Kina-counter lang niya eh. Teofimo pa umuurong dito. Walang legs eh. Salubungin ng isang beses yung pasok ni Teofimo. Salubungin ng left dapat eh, hindi jab eh. Pero kasi yung jab yung mas mabilis eh. Sa border, si Teofimo. Ayan na, parang southpaw. 50 seconds left in round number 7. $40. Wala. Baligtad guys. Teofimo ang 30 seconds. Shakur's Teofimo sumusuntok pero wala guys. Again, not being biased, I'm just telling you exactly what the fight is. No? Yung mga nagsasabi kasi kampi ako kay Shakur, kaya puro Shakur sinasabi ko. Puro Shakur talaga yung nangyayari, guys. Yung Teofimo Lopez sumusuntok, parang wala lang eh. Wala, salag na salag. O yun, tumuntok ng right straight. Nasa salag eh. Ay, shucks. Round number 7, Shakur. Uh, 44. 64. 69, Shakur. Thank you very much. Salamat po sa mga nagpapadala ng pera. Thank you po. Again, na-appreciate ko po. I promise that I will be better in my commentary and my opinion. Siyempre, totoo lang tayo. Doon po tayo sa to. Salamat sa 0.99 ni Kazar. Gumayon naman kayo. Magpadala naman kayo dyan. Balato nyo. Salamat, Kazar. Dapat kulang sa diskarte. Alright. Teofimo Lopez. Hindi diskarte kailangan ni Teofimo ngayon. Kailangan niya mas maging matapang. Kailangan niya just go for it. He hasn't won any rounds of scorecard ni Mannix. Sa akin, isa lang. Round number 8 na. Hindi na siya mananalo ng decision dito.
Ngayon na siya pumasok habang may lakas pa siya. Habang pwede pa siya sumuntok ng madami. Pag mamaya, pagod na siya lalo. One-sided pati yung stats, guys. One-sided. This is a Shakur Stevenson show. Buti na lang to si Shakur, hindi katulad ni Kishon na gusto maka-knockout. Parang nilalaro lang niya, yo. He is just fighting. He is just, yun, nakatama ng body shot. Good job doon para kay Teofimo Lopez. Pero yung jab talaga, ang bilis ng jab ni Shakur, guys. There you go. Good job, Teofimo. Nako. This has been the same. Teofimo needs to work more. Body shot. There you go. Shakur is dictating the fight. Shakur is good body shot. Ang bilis ng kamay sumalag ni ano. Slightly block agad eh. Teofimo parang duguan na yung mata ni Teofimo, guys. Sa kakajab ni Shakur. Round number 8. Again, there you go. Kulang yung follow through ni Teofimo Lopez. Teofimo Lopez, pagpasok niya, i-follow through niya na. Pinapakawalan niya pa eh. Wala eh. Kulang, guys. There you go. Diretso! I'm getting frustrated with Teofimo Lopez. I mean, he's attacking. Yes, he's attacking right now, but he's not doing anything to damage Shakur Stevenson. And in fact, Shakur Stevenson is binabawi sa jab. And he's not hurting. He needs power shot. He needs a power shot right here. And there's not really any power that I'm seeing here. In fact, Shakur Stevenson may have the power. Teofimo, yan na. Wala. Talaga, lumayo pa. Kulang ng burrito kami. Good! There you go. Good body shot. Good body shot. Nice work right there. 16 seconds para kay Teofimo Lopez yun ha. Good body shot. Yan na, Teofimo. Yeah, Teofimo saying, let's go. He's trying to hype himself. There you go. There you go. Signs of life. Buhay pa. Bigay ko lang kay Teofimo yan. Naawa na ako. Bigay ko kay Teofimo. Bigyan natin kay Teofimo. Teofimo Lopez, bigyan natin round number 8. Tio. 10-9. It's 75, 78, Shakur. 75, 78. Round number 9. Ang ganda ng body shot ni Teofimo. Paano hindi matatakot si Teofimo? Pag pumapasok siya, lagi siyang naka-counter. Di ba? Lagi siya naka-counter. Anong gagawin niya? Di siya makapasok na maayos. So that's the biggest problem of dito, no? That's the biggest problem. Okay. 2 minutes and 5 round number, ano na ba tayo? 78-74. Sorry, 75 tuloy. 78-74, tama. Mali na naman yung math ko. 78-74. Dinagdagan ko pa si Teofimo. Bias talaga ako kay Teofimo. Round number 9 na tayo, guys. Yan. Good job, Teofimo. Teofimo kasi. Teofimo. Hindi Teofiko. There you go with the body. Kulang no? Kulang yung pasok Kulang yung pasok. 78-74, di ba? Oo, di ba? Oo, nagkamali lang ako ng math. My math is not mathing, okay? Round number 9. Bilis ng jab. Ganda ng counter ni Shakur. Shakur is just, being smart. Good body shot again. There you go. He just needs more power on those body shot. Para good body shot again. Teofimo Lopez doing better in this round than the previous rounds, except for round number 8 where, I slightly gave him the round. And Teofimo Lopez attacking. Siya pumapasok dito.
Duguan si Teofimo guys eh. Oh. Sa kakajab, duguan yung mukha ni Teofimo. Yung mata. Pasok ulit si Teofimo. Good job again. Napakadaming job. Pero sumuntok ng malakas dito. Overhand left. Nothing there. Going to the body is Teofimo Lopez. 1 minute. Round number 9. Papasok ulit si Teofimo. Wala. Naka-counter agad. Every time pasok siya, pulang-pula na yung pisngi at saka yung mata ni Shakur. Ano na eh. Lumulobo na. Sa bilis ng suntok ng jab ni Shakur Stevenson, yung Teofimo Lopez. Good counter jab again. Sa pull na naman. Again, it's not probably hurting but it is landing. That is the biggest thing dito sa laban na ito. Round number 9, good body shot for Teofimo. Should I give this to Teofimo? Ha? Parang hindi. Parang alangan ako eh. Good counter left straight again. It's just Shakur's just sobrang nag-iingat lang din eh si Shakur. I might give this to Teofimo, guys. Shucks, nakatama pa. Kanino bibigay? Bias to. Tingnan mo yung score mamaya, ha? Tingnan mo yung score. Tingnan mo kung bias ako. Pag yung score ko tumama, ha? Pag yung score ko tumama, tatamaan ka sa akin. Yung nagsasabi ng bias ako dyan. Pag yung scorecard ko, may kapareho na scorecard ng isang judges, ewan ko sa'yo. Shakur. 9-10. Bias pala. Tingnan mo kung tumama mamaya yung aking scorecard, ha? So, 83-88. Shakur. Ha? Talo si Chopaeng. Ha? O, tingnan mo, ha? Ano? Sisiguraduhin ko sa'yo, may isang judge na kapareho ko. Sino lamang, boss? Lamang na lamang po si Shakur. Ang aking pong scorecard ay napakalayo. It's all Shakur. 88-83. 2 rounds lang po ang binigay ko kay Teofimo Lopez. No? Bias po kasi si Salud. Anong gagawin ko, guys? Kung baka Teofimo kayo, anong gagawin ko? Pasok si Teofimo, na-counter siya ng jab. Ay, mas na-appreciate ko yung counter. Yan. Kulang kasi. Kulang ng pasok. Sa totoo lang, guys, sasabihin ko sa inyo, kung gusto ni Shakur inakaw to, pwede. Kaso si Shakur, may weather style eh. Intay-intay lang eh. No, intay-intay lang eh. Intay-intay lang eh. Round number 10. Oh, body shot. Good job para kay Teofimo. Pero kulang. Grabe yung job ni Shakur, guys. Grabe yung job, guys. Yun, good double jabs. Is risking this. Bilis ng job. Nakakainis yung job ni Shakur. Anong tawag doon? Nakakaano sa puso. Disheartened. If you're Teofimo, you're gonna be disheartened because every time you come in, nakatama ka ng body shot, lagi kang sumasalubong sa jab. 1 minute and 27. Duguan na yung mukha ni Teofimo Lopez, guys. Hinihintay ko pumasok. Counter. Ang galing. Shakur Stevenson. Sapul na. Wala, guys. Outbox si Teofimo Lopez. And he's being schooled. Tawagin nyo na akong bias, pero talagang bugbog sarado si Teofimo. Siya yung umaatake dito, pero bugbog talaga siya dito sa mga jab. Sapul ng sapul eh. Nakangiti na lang eh. He's gonna lose here. He needs a knockout.
He needs a knockout, guys. Ito si Teofimo Lopez. Badly need a knockout. Jab na naman. Siguro sa last round, pwedeng in-knockout ni Shakur. Jab na. Hindi makapasok, guys. Putragis na yan. He cannot go in. There's really nothing to offer for Teofimo. He's all-blooded here. And he is not hurting at all. Itong si Shakur Stevenson. Wala. Shakura! I never really know you can jab like this. You make Lopez want to speak Spanish. Shakura. Shakur. Uh, 92, 98. Shakur. Shakura. 98, 92. 98, 92. Nasa na nagsasabi ng bias ako? Guys, sa Pilipino, minsan nagiging bias ako. Pero dito, I do not care kung matalo yung 10,000 ko. Okay? Easy money lang yan. No? But this one, totally outbox. Si Teofimo Lopez, sinasalubong siya ng jab lagi-lagi. And that's a bad look. Parang grabing skill. Again, tingnan natin kung maka-knockout pa siya. Si Shakur naman, nakakainis. Parang kaya naman niya kaya niya naman niyang pasukin, hindi niya pinapasok. He's just so smart, too smart for his own good. Pwede naman niyang pasukin. Actually, pwede niyang i-push itong si Teofimo Lopez, hindi niya ginagawa eh. Temo, 99-91 yung score ni Chris Mannix. 98. Ang nakakainis kay Shakur, pwede niya nang pasukin to eh. Sobrang talino mo para sa boxing fans. Ayaw mo pasukin para naman maka-knockout eh. Ayaw eh. Jab lang eh. Binugbog lang sa jab. Very smart. Nakakainis yung pagiging smart. Wala, Teofimo Lopez, sayang yung hype. Sinalubong na naman yung jab. Sinalubong na naman yung kanyang kanang kamay. Diyos ko po. Pasukin mo naman, Shakur. Pwede na to eh. Right for the picking na to sa Teofimo. Sapul na naman yung jab. Diyos ko po, kawawan Teofimo. Natupi si Teofimo. Grabe talaga. Hindi na-appreciate ng iba dyan na bias daw tayo. Pucha, pag pinapanood mo talagang wala eh. Kita mo yung mukha ni Teofimo. Ibig sabihin yan, hindi na siya natuto. Pasok siya ng pasok. Sapul na sapul yung kanyang... Jab lang yun ha. Gumagano yung ulo. Jab lang. Dugun-dugo na yung mukha. Right hand. Masyadong matalino, guys. Teofimo Lopez, nothing. 50 seconds. Good body shot. Maganda yung body shot. Hindi na tinatabla si Shakur. Dugun-dugo na yung mukha ni Teofimo Lopez, guys. Good left hand. Naalog na. Pwede yata. Pwede maka-knockout. Ayaw talaga pasukin ni Shakur. Shakur ka ng ina ka. Dahil mo pumasok, nakakainis. Ayaw pumasok eh. Body shot. Pasukin mo naman. Bugbog sarado na pa. Teofimo Lopez gumagawa ng paraan sa body pero wala eh. Kumbaga, na lang, nag-haymaker ba na bahala na, suntok lang na suntok. Wala din naman. Wala na sa computation. Left straight. Tragist na yan. Kawawa si Teofimo, guys. Kawawa si Teofimo. Kawawa, guys. Si Teofimo, guys. Kawawa. Shakur.
101. Oh, let's be smart. So, ibig sabihin yan, takbo ka na. Tapos, round number 12, Lopez ang mananalo. Tapos, takbo ka na eh. Sinabihan na siya eh. Be smart daw. Alam mo na. Oh, 118, 111. 117. Mas match yata yung Shakur O'Neal. Dugon-dugo yung mating-hati mo ka. Wala guys. Kawawa si Teofimo. Boxing skills. The boxing is just different. The jab is just tremendous, masterful. It's just Teofimo Lopez just couldn't do anything, and Shakur Stevenson just too smart for. I mean, I think he can really try and hurt itong si Teofimo. It doesn't want to. Ayaw pasukin guys. Just a matter of of time before Shakur Stevenson wins this one. Wala. Magaling lang mga hype si Teofimo. Iba yung Shakur. Shakur is just too good. The counter punching, Teofimo just couldn't do anything at all to make this even an interesting fight. A one-sided beatdown, counter shot. And this is the same thing happening right now. Wala, jab na naman. Parang bobblehead yung ulo ni Teofimo Lopez sa kaka-jab ni Shakur. Oh, wala. Hindi siya makatama at babalikan siya ng isang jab. 1, 2, 3, 4 sa suntok. Babalikan ng jab. Wala talaga. 1 minute and 16 seconds. La. Left hand. Hindi man lang magpakita si Shakur ng again. Hindi man lang magpakita ng konting man lang, knockout man lang. Try, konting effort ba? Wala eh. No effort at all to knockout. Just, body's gonna win. Body's gonna win. He's just too smart. 44 seconds for Shakur Stevenson to be announced the unanimous winner. The jab. Again, landing the jab. Couple of jab. Parang nagland. Demoralizing. That's exactly the kind of word. Todd Grisham yata yun. Wala. 20 seconds. Ala na to. Sa pool na naman. Shakur Stevenson. Nothing. Tapos guys, ang round number 12. Shakur 9-10. 100 118. So, ang score ko, wait, tangin na yan. Sorry. Powcast score. 118, 110, 110, Shakur. Official score. Tingin ko unanimous dito. Unanimous decision. Tingnan natin ha. Yan ang aking scorecard. 118, 110. Sayang hindi nag-retire si Loma. Wala na naman mga asar sa akin. Kukunti na naman views ko kasi tumama yung prediction ko.
I don't even think we need to ano. Shakur Stevenson won this one. I'm entertained, but I'm kind of yung alam mo yung bitin ka because you wanted to see more because Shakur I think can do more. And si Crawford tuwan-tuwa. Ryan Garcia na. Next. Magaling, boring lang talaga. Magaling no? So masyadong safe. Masyadong safe but again, I couldn't blame him. I was still entertained. Ako hindi naman ako ganoon na boring. Siguro naghahanap lang talaga ako ng na mag-risk siya ng konti. Shakur versus Kishan. Shakur ako, boss. Shakur. Overtaken. Shakur? Shakur tayo, no? Shakur. Tama na naman si Salud. Tama na naman si Salud. Pag nagsalita, it just sounds good. Mga bashers hater, naghihintay bumaksak pero tuloy lang, walang atras. Huwag kang makipag-debate, di mo kaya. Makinig ka na lang para tuloy ang ligaya. Paukas malakas, tanggapin mo na. Consistent, driven, kaya shout out muna. Alright guys, we're just waiting. Sorry if I have to sing. Ibig sabihin, meron na naman tayong 10K. Easy work. Easy work. Wala tayong alam sa boxing guys eh. Aabot ba naman ng 1.5? Guys, pabutin niyo po ako ng 1.5, malapit na 1.4 na lang yung so sa 630 na nanonood ngayon sa Facebook. Can you guys help me please? Share niyo naman. Pa-share lang po. Teka lang . Okay, ito na po ang official scorecard. Babasahin na. Same judges. 119, 109. Times 3. Sabi ko na nga ba, dapat di ako naawa eh. Naawa pa ako, binigyan ko ng isang round eh. So, but times 3. Same lahat. Isang round lang nakuha. Na mali pa ako o lang isang round eh. Sabi ko na nga ba eh. Bait ko kasi ako talaga yung pinakamabait na commentator. Kaya hindi ako pwede mag-judge eh. Bias kasi ako kay Teofimo Lopez. Parang gusto ko manalo si Teofimo Lopez kaso hindi talaga ako makakita eh. So Shakur Stevenson wins this one, 119-109. He was a master class, a total domination, and Teofimo Lopez just got humbled. Tingnan natin ngayon yung yung interview. Masterclass. Kishan. Galing guys. Sandali . Interview lang. I mean, he's doing what he's supposed to do. Sabi niya, I can beat everyone if I put my mind into it. Magaling talaga, Shakur. The jabs talaga eh. Grabe yung jabs.
So, luto na naman ang lahat. Teka lang. Pandaming job eh. I know I'm being sarcastic, right? Yung nag-comment dyan na sinasabi kong bobo ko. Humble brag ang tawag doon. Hindi nagigits ng iba. Hintayin ko lang itong but I'm gonna do my reaction here. Connor Ben. Ito na, Connor Ben. Ayan. All right, here we go. Woo! Woo! Nice work, Shakur and Connor Ben. I love it. Okay. You food daw. Na. I'll pick you apart too. All right. I love this. Ganito dapat mag-trash talk. Yung kalaban mo trash talk mo. Hindi yung kung sino-sino. Ganyan. Ganyan dapat. Take the turkey. Ben and Ben. New Jersey, shout out daw. Picasso masterpiece. Ooh, brand new ring magazine built. Nice. Nice work. Screenshot. All right. Ang ganda ng ang ganda pati post game. This is what boxing should be. Yung ganyan, na-hype ka pa rin kahit pagkalapos. Again, medyo bitin yung mga mahilig sa knockout. Pero Shakur Stevenson did what he's supposed to do. And he won. So, galing. Magkamag-anak ko si Shakur at saka si Donald. Nagiyak. Yung mga, grabe kayo mga asar, no? Grabe kayo mga asar. Buti na lang hindi kayo nababasa nung ano. Teka lang ha. Hintayin lang natin itong interview. Salamat po. Ay, salamat sa mga nag-members po ah. So, kung nandito ka pa, nagtitiis ka pa sa akin, you probably support me.
Pasensya na kung minsan na nakikipagsagutan tayo sa boxer, sa mga fans. Just for fun lang. Walang ano yan, walang personalan po yan. I love everyone, may be hater or follower. Pero para supportahan nyo, kung mag-member kayo and please subscribe sa Facebook and YouTube natin. Pati sa TikTok na rin. Okay, here we go. Thank you. Tapos na. Teofimo Lopez, humbled after defeat. That is exactly what it is. So, okay na. Gawa ko ng separate reaction for this one because, I was actually frustrated and impressed at the same time kay Shakur Stevenson. Let me tell you why. Because, of course, I actually truly believe that Shakur Stevenson can do more than what he has done. But he's just too smart. That's the thing about this. Yung mga boxer na ganito, hit, don't get hit. So they're not gonna risk it for our entertainment. So people would call it boring, but he did what he's supposed to do, and what he's supposed to do is win the fight and win the fight his own terms, and that is exactly what he did. He said that he's gonna pick Teofimo Lopez apart. And he did exactly that. He picked Teofimo Lopez apart and utilized that jabs. And that jabs was one of the most lethal jab that I saw. Talagang galing. There's just no way, na makapasok si Teofimo Lopez. Is too slow. It doesn't have that, he doesn't have that. I wouldn't say mentality. It doesn't have that kind of skills to evade the counter because sinalubong niya lahat ng like majority. I mean, I'm exaggerating but sinalubong niya lahat ng suntok ni Shakur Stevenson coming in. So, friends, salamat po sa inyo lahat. I'll give you my it was a boring fight, no excitement. Well, you can say that. But again, he did what he's supposed to do in order to win, and winning is the more important thing than anything else against this type of boxers. I mean, this is expected against Shakur Stevenson, so there's really nothing else we could do. Like for example, when Pacquiao fought Floyd Mayweather, we know that Floyd is gonna run. So yun lang ang masasabi ko. So let me go ahead and give you my post-fight reaction officially, and I'm gonna record this on a separate recording. Okay. So first of all, man, I'm so impressed with Shakur Stevenson winning against Teofimo Lopez. I don't know how I could feel like I'm impressed. At the same time, I'm kind of like disappointed because I felt like Shakur Stevenson can do more. So let's talk about what I saw in the fight because, man, Shakur Stevenson is really great. And who is next? I will tell you. And he got a new Ring Magazine belt. So let me go ahead and share to you what I saw in the fight and why do I feel like I'm a little bit kind of upset at the same time. Yo, what's up, guys? After all the talks, the fight had happened. And before I share to you my opinion about the Shakur Stevenson fight, I just wanted to go ahead and also let you know that Carrington knocked out his opponent in round number 9 with a 5-punch combination. That was so impressive as well. I didn't think that there'll be a knockout there. And then after that, Keyshawn Davis did the same thing in the final round against Castro. And man, from the start, I thought Keyshawn was trying to go for a knockout. I mean, these two guys are not known to be a power puncher. They're more like Shakur Stevenson, hit and not get hit, and just a stylistic fight, technical fight that will try to kind of peel you and break you down for the whole 12 rounds. But Carrington and Keyshawn Davis knock out their opponent. So coming into the main event, I thought
maybe, just maybe, Shakur Stevenson may be planning the same thing. But unfortunately, he wasn't planning to do so. You can see it in the way he acts and the way he fights in the fight. So here's what I think. So the first round, of course, I was excited. Teofimo Lopez was coming in. He was really doing his best. But although actually I gave Teofimo the first round. I don't think the judges gave Teofimo the first round. It's somewhere in the middle round, but I gave him the first round just for being aggressive. I just want to give him credit. And plus, Shakur Stevens isn't really doing a lot, so it was a toss-up round, the first round. But after the first round, everything went south. Oh, meaning went Shakur way. Like almost every round, you can actually give to Shakur Stevenson, or you can really give to Shakur Stevenson. Shakur Stevenson, just out jab, out punch, out skilled, everything. You know, Teofimo was trying. I mean, was trying his best. He was going in, but every time he goes in, he get countered with the jab. He get countered with the straight, with the right hook. There's just no solution, and Teofimo couldn't find any solution to come in and try to actually hit Shakur Stevenson. And that was the story of the fight. There were some rounds that Shakur Stevenson was able to hit. Teofimo Lopez was able to hit Shakur Stevenson on the body shot, but it wasn't enough to even convince the judges to actually score in the fight, because the majority of the fight he was trying to solve the Shakur problem, the Shakur maze of coming in and trying to hit Shakur. Shakur was, his face was clean. I don't think he was hurt. But meanwhile, if you look at the face of Teofimo Lopez, it was busted. And not because of the power punch, because of the continuous attack and the continuous, the continuous punches that he's been receiving from the jab alone. From the jab alone. So that was the story of the fight. Shakur was too safe. He didn't want to. I mean, he was standing in there. Don't get me wrong. I mean, I wasn't that bored, but I was kind of frustrated that maybe he could do the same thing as what his brothers did, like Keyshawn and Shushu. But again, that's his style, and I already know that it will go to the decision when the corner was saying, "Okay, be smart." That means, don't be fooled. Don't go try doing things that you're not supposed to, that you're not known. Don't go for a knockout. So Shakur Stevenson ended the fight just basically outboxing Teofimo Lopez. Teofimo Lopez was humbled and nothing to offer. It's as simple as that. So after the fight, Shakur said he is the best. He has the best jabs and he can beat everyone. And he said he was motivated by a lot of person, including this guy right here, Conor Benn. So Conor Benn was asked to come up to the ring, inside the ring, and they exchanged verbal taunts, and they wanted to fight. Shakur said to Eddie Hearn he wants Conor Benn next. He wants to go up, and maybe that's next. I do not know exactly if that's what's going to happen, but it will be an interesting fight. So Shakur wins this one as expected. Disappointed without the knockout for some, but really no disappointment here. This disappointment goes to Teofimo Lopez, who just couldn't do anything. It was disheartening for Teofimo Lopez to see him like a boxer that's so proud that couldn't do anything to penetrate the defense of Shakur. It's just belittling in ways. So, but let me know what you think, guys. And if you enjoy my live commentary, my boxing discussion, please subscribe and hit that notification bell. I do English and Tagalog, Filipino language commentary. I'll see you in my next video. Shakur Stevenson, Conor Benn, do you think that's a good idea? Okay. Salamat guys. Salamat sa lahat ng nanonood pa at nag-stay dito sa akin. Nag-English ako kasi I recorded a separate video while I'm live. So hopefully okay yung video na yon kasi nag-stop eh. Nahihirapan yata dahil sa doble-doble yung gumagamit ng ano. So shoutout po. Upset or disappointed? Disappointed. Shakur won. Okay? Shakur won. And that's it. Guys, I'm hungry. I would like to say salamat po sa lahat po ng nakinood. Gutom na ako. Ang next natin na live commentary, sandali.
Sandali lang ha. Tingnan natin kung ano yung next fight. Ang tinitingnan ko yung ring eh. Bilbon Aguirre. Salamat Salamat din sa nagbigay ng pera ngayong araw na ito. Bago na yung website ng ring Bago na. They're doing a lot of things. So, bukas pala, merong boxing si Valenzuela versus Torres. Nick Ball. February 7. So, February 7, Nick Ball ang ating papanoodin. That's Saturday. And then, Saturday. Okay. Ahagba is February 15. So, there you go, guys. Also, kita na lang tayo sa next. Salamat po, Thank you, guys. Humihinto-hinto na yung live ko. Thank you. Salamat sa mga nag-subscribe ngayong araw na to. Bye, guys.